Good morning once again, City of Iloilo. Pwede na po tayo maupo sa may mga upuan at sa mga wala pong upuan, no choice po kayo, tayo. Magandang umaga. Once again, I'm Owen from province of Balawan. Siyempre kasama ko si partner Kate, Iloilo. Yes. At siyempre partner, share lang po natin ang Pioneer National Bancalera. Binuo po ito para po mas lalong mapalaki at mapalago yung ating po, or mapaigting pa ang siyempre ang ating fishing at boat making community dito po sa ating buong bansang Pilipinas. So kaya nandito po tayo at alam naman po natin, mayroon po tayong 7,100 islands na bumubuo sa ating bansang Pilipinas. At dahil dito, sana sa Pioneer Epoxy Bancalera ay lalo pang dumami yung ating pong lumakas ang ating pong fisher folk and boat makers. Yes, partner. That's right, partner Owen, and this is Pioneer Adhesives' way of encouraging more of our countrymen to be proud of our marine tradition. This is our way of paying tribute to them. Siyempre, kasama natin ang Pioneer Adhesives sa pang-araw-araw sa labas or araw-araw na labas sa dagat kasi lagi tayong ligtas at syempre laging malakas. At kasama ng Pioneer Adhesives, meron tayong tibay ng puso at tibay ng pagsasamahan. Panoorin po natin ito. Yan mga kaibigan, yan ang third Pioneer National Bancalera, and this event is made possible with the help of the following sponsor. Kasama po natin partner ang Dunkin Donuts. Maraming salamat. That's right, Motorola Philippines. Maraming salamat din po. The official fuel of our Bancaleros. Maraming salamat po. Pioneer Contact Bond. Ang Pioneer Mighty One. Pioneer RC1. Ang Pioneer Pro Last to Seal. Magandang umaga po sa lahat na nandito. And Pioneer Pro. Narito na ang ating pong competing teams mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Palakpakan natin silang lahat. Palakpak po mga Ilonggos. Ayan. Thank you for all the teams who are participating today. Karon may ara kita sa flag relay. Itong flag relay natin ang magbubukas ng ating third Pioneer National Bancalera. To formally open the race, we now have our last year's champion for the 16 HP category leading our Bancalera flag relay. Here is the rider from our 16 HP champion last year, Sherson James Amintian. Parang Titigan City po ito yung ating champion last year sa Dumaguete City. We are the champions.
now declare National Pioneer Bancarrera open. Maraming salamat po, Sir Edwin Avellon, Executive Vice President and General Manager of Pioneer Adhesives Incorporated. Ladies and gentlemen, the Pioneer National Bancarrera 2018 is now formally open. Good luck po to all our competing teams. And syempre, Partner Owen, ang official hashtag natin for the third Pioneer National Bancarrera ay hashtag Bancarrera 2018. Huh? yes. Third Pioneer National Bancarrera. Oh, ito na po, naka-flash po sa ating leg wall dito. Sa inyo pong lahat, alam namin na mahilig tayo kumuha ng pictures tsaka ng mga video. Exciting po itong araw na to. Pero mas gusto po namin na gamitin nyo yung ating official hashtag para makita po namin kung yung mga magagaling din yung pictures na nakuha tsaka videos. So yung ating official hashtag is the hashtag third Pioneer National Bancarrera. Tandaan po natin yan. The following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, at Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bancareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elastoseal, and Pioneer Pro. Again, sa mga sponsors po, maraming salamat po sa inyong lahat. So once again, tinatawagan na po natin yung mga hinetes po dito ng ating 16 horsepower category. Baka pwede, proceed po kayo dito sa front ng ating entablado or stage. Dahil dito po ang ating race director, we have Sir Vico, para makita nyo po kung saan po yung road natin o rota ng ating pong mga magkakarera. Once again, calling the attention of all the racers or hinetes, proceed po dito sa harap ng ating pong entablado. Tinatawagan lahat po ng mga hinetes for 16 horsepower or 16 HP. Baka pwede, punta na po dito mga kuya, pa-double time naman po. Dahil mahalaga yung oras, no? Sa liwag sa tanan nga nagalantaw kag kaupon naton diri subong sa aton nga Pioneer Epoxy Bancarrera 2018, hindi kita magkalipad no sa ron ang aton official hashtag para sa aton nga selebrasyon subong nga aga. Hashtag Third Pioneer National Bancarrera para makita naton ang inyong mga posts, mga pictures, videos sa aton exciting nga Bancarrera 2018. Okay, thank you, partner Kate. At muli po tinatawagan na pa-double time tayo mga kuya. Yung mga hinetes po natin para sa ating 16 HP or 16 horsepower category. Baka pwede, pa-double time, pakibilis-bilisan, proceed na dito sa ating pong intaka sa harap ng ating stage para po sa ating briefing with our Sir Director, Race Director Runner. We have Sir Vico. At para makita niyo pong klaro ang ating pong rota ngayong umaga para sa pagsisimula ng Year 3 Bancarrera National brought to you by Pioneer Epoxy, ang nakasanayang taba ng matibay.
Baka mayroon pa po diyang hinete or hinetes para sa ating 16 HP. Punta na po dito sa front, no? Dahil dito na po, in-brief na or in-orient na po at ipapakita a few moments from now yung ating pong rota ng ating pong kapangkarera para sa ating pangatlong taon ng Pioneer Boxing pagbibigay ng kasiyahan sa lahat po ng mga ang hanap buhay ay sa karagatan. Partner Owen, saka sa mga lahat ng mga Ilonggos nandito ngayong umaga, may paraffle po tayo all throughout the day. Kung gusto ninyong sumali para manalo ng ating mga magagandang papremyo tulad or ng mga magagandang papremyo natin, punta na po kayo sa ating booth area. Kumuha po kayo ng event passport. Ito po ay maliit na papel. At bisitahin ang iba't ibang booth areas para makakuha kayo ng raffle stub. Kailangan nyo po i-present ang event passport ninyo para maklaim ang inyong papremyo. Muli pa ulit-ulit po natin pinapaalala na bawal po yung pagtitinda ng or pagbibinta ng alak dito sa loob ng ating venue, no? Sa mga kaibigan po natin umiinom dyan, pinagpabawal po yan mga kuya. Yan, para masaya lang po tayo at iwas siyempre sa mga kung ano-ano mga pangyayaring hindi ka nais-nais. Kaya sa mga kaibigan po natin, a few moments from now, bababutan po natin ang ating mga unang mga pakpakan ng ating 16 horsepower category. Karagdagang paalala lang po, bawal po yung smoking dito. So no smoking talaga po. Sa lahat na nandito ngayong araw, ang Iloilo City ay no smoking city. Okay, makinig muna tayo. Okay, wait lang. Makinig ha. Yung restaurant natin is Otso Oval pa rin. Alam ko lahat kayo, alam niyo na rin yung Otso Oval. So, dito tayo start sa may start natin ng Pioneer Boxing. At yung finish line, papasok dapat sa finish line. Okay? Kaya yan. Pag hindi kayo pumasok ng finish line, disqualified kayo. Ha? Sa finish line. Try ko, hindi naman kayo magbabanggaan dyan. Ha? Yung pales? O, sige, try lang natin ha, mamaya. Okay. Okay, o. Kunting saltik lang. Pag nasaltik ng konti, okay lang. Pero dito lang sa finish line ha. Okay. Anong question mo? Ay, hindi naman siguro. Alangan babanggain mo yun? Ha? Oh, alam ko naman yun eh. Rider naman kayo eh. Hindi naman kayo rider ng kabayo eh. Okay? Intindihan na natin? Lahat nakintindi na? Okay, first tayo. First race. Balance, no? Balance yung papani. Ay, long go kayo sa
Malas pag ng pani, mas mabuti rin sa baba. Okay, tinatawagan na po natin ang ating hit number 1 for 16 HP or 16 horsepower category. Proceed na po sa ating starting area or starting point ng overtime 2 number 30 or tangkang numero 30 ng overtime for 16 HP. Makakarap po ang ating or ang team Ara Nicole boat number 15. Tinatawagan na po ang overtime number 30 for 16 horsepower category against or versus team Ara Nicole number 15 for hit number 1 ng ating 16 HP or 16 horsepower category para sa ating pong final year 3 ng pangkarera dito po sa Villa Iloilo. Okay, pa-double time po tayo. Hit number 1 pa lamang po, no? Pero dapat double time po tayo mga kuya dahil 2 araw lang po yung ating pabangkarera. Dito sa Villa Iloilo, wala po tayong overtime. So may team lang na overtime pero tayo po walang overtime dito ha. Overtime 2, bangkang numero 30 laban sa Ara Nicole number 15, hit number 1 for our 16 horsepower category. Baka pwede pa-double time. Proceed na po tayo sa ating starting point or starting area. Good morning once again sa lahat po ng mga nandito para po sumuporta sa Pioneer Bangkarera National Year 3. Dahil dito po natin nasasaksihan o masasaksihan mga kaibigan mamaya-maya lamang. Maraming thank you once again sa lahat po ng mga team owners, team managers sa inyong muling pagsuporta at pagtangkilik sa Pioneer Bangkarera Year 3 dito sa Villa Iloilo. Ara Nicole laban sa team ng overtime. Overtime, bangkang numero 30, 16 HP. Ang kalaban po ay Ara Nicole number 15. Proceed na tayo sir sa ating pong starting point para diretso na. At para masimulan na po natin ang ating race ngayong umaga. Hit number 1 pa lamang po, dapat hindi po tayo delay no? Dahil 2 araw lang. At maraming teams ngayon, 54 teams mga kaibigan, maraming bangkang magkakarera. Dapat hindi po tayo mag-aberya dahil napakalaga po yung oras. Get ready na, proceed na po agad yung 16 horsepower category, yung overtime 2 number 30 at Ara Nicole number 15. Baka pwede, alam nyo rin po na kayo po yung first hit. Baka pwede, pakiproceed na yung mga bangka natin sa ating pong starting point. At yung mga susunod, no, paki-prepare na rin po yung mga bangka nyo. Kung maaari, pakibaba na sa ating karagatan para pagsimula ay dire-diretso na rin po tayo, mga kaibigan. Sa hindi madugay, mag-aumpisa na ang aton nga Bangkarera 2018. Kag sa tanan nga mga Ilonggo nga yari diri subong ang aton event, libre ini, wala sang entrance fee, wala sang bayad, kay para ini sa tanan. Kag kung gusto niyo magdaog sa papremyo, may ara kita sa paraffol sa bilog nga adlaw. Kung gusto ninyo magdaog sa mga papremyo, ang inyo nga obrahon magkuha sang event passport. Magamay ini nga papel, kag sa magamay nga papel kadto kamo sa kada booth nga ari diri sa buong nga adlaw, kag mag-intra sa ila mga aktibidad. Kag kung makakuha kamo sa 4 ka stamps or makakadto kamo sa 4 ka booth, may makuha kamo nga free Dunkin Donut. Kung
lima naman yung alistampa ang inyo makuha, pwede na kamo makaintra sa aton paraffol nga may ara naman sa mga bongga nga pa-premyo. Gani, ano pang ginahulat nyo? Mag-intra na sa aton nga pa-raffle sa aton nga adlaw. Okay, once again, hit number 1 partner, magbabakbakan ng overtime. Bangkang numero 30, laban sa RT Cole, number 15 for 16 HP. Yan, proceed na po doon yung mga bangkano, yung mga 16 horsepower natin. Susunod yan ang no choice, number 5, ang Roland PHA 19. Pakibaba na po agad sa ating pong dagat o sa karagatan para dire-diretso po yung pagbitaw po natin dahil 2 araw lang po tayo. At paalala, dito po sa front, bawal po yung mga viewers kuya, sa gilid lang po tayo. Kaya po may barricade dito, bawal po dito kuya, sa gilid lang po tayo. Yan, maraming salamat sa ating mga Philippine Coast Guard partner. Dito po sila, mga guwapo at mga matitipuno. Maraming salamat at magandang umaga po. Meg! Picture ko namin ko. Picture ko. Hit number 1, overtime number 30, laban sa article number 15. At live pa rin po tayo napapanood mga kaibigan sa Facebook page po ng Pioneer Epoxy para sa ating Year 3 Pioneer Bangkarera National dito sa Villa Iloilo. Kaya muli po sa mga magulang na mga batang nanunood, baka pwede iwasan po natin yung mga anak natin ay tumabi sa mga bangkang pangkarera dahil baka pag pinandar ay matamaan po sila ng mga LEC, no? Kaya iwasan po natin yung mga anak natin para pipil na mapalapit sa ating pong mga mekaniko at sa mga bangkang pangkarera dito. Ready na. Yung mga mekaniko at yung mga taga-bitaw lamang po yun, dapat yan sa ating starting point ha. Hindi kasama yung mga upod-upod. Yan, bawal po dyan yung mga upod-upod. Yan, bawal. Yung mga nakikiosyoso lang dahil laging tatandaan yung mga osyosero. Kapatid po yan ng mga chismoso. Yan, magandang umaga. Villa Iloilo. Ako si Owen from Palawan. Ang lalaking Palaboy. Na, Palaboy Palawan. Yan, hit number 1, overtime, number 30, RT Cole, number 15, ang unang nagbabakbakan para sa ating 16 HP. At maraming salamat sa Tercetel band po natin, yung mga gwapong managtugtog ngayong umaga. Maraming salamat po. At kung kayo'y naninigarilyo, iwasan po yung paninigarilyo sa maraming tao mga kuya. Yan, paalala po, pwede pong mag-yosi pero dapat distance lang tayo mga amigos. Huwag po tayong manigarilyo sa maraming tao dahil yung iba po nasusuffocate at hindi pwede sa sigarilyo. Kaya sa mga kaibigan po natin mahilig sa yosi or sigarilyo, abay mga kuya, kung hindi kayo naaawa sa bagay nyo, maging concern naman po kayo sa mga taong nakakahipit na mga usok ng sigarilyo nyo. Tama, partner. I agree with you. Again, reminder, ang Iloilo City or City of Love is 100% no smoking city. Para healthy na tayo, partner Owen. Tama. Yes, and gamitin po natin yung official hashtag natin, hashtag 3rd Pioneer National Bangkarera. Okay, once again, a few moments from now, partner, nasa ating starting point na ang RT Cole, number 15 for 16 horsepower category. Laban po sa team ng overtime, numero 30. At susunod ang no choice, laban sa Roland PHA, number 19. Proceed na po agad doon ha. Yung Alaska, numero 32. At War Machine, number 8. Pangatlong hit kayo. Kaya live na rin po tayo napapanood mga kaibigan sa screen po dito sa ating tablado. Live din po tayo napapanood dyan. Maraming salamat sa nag-operate po ng drone dyan. Good morning, good morning. Okay, nasa starting point na po mga kaibigan ng ating race director. We have Sir Bimbo.
The heat number 1 for 16 horsepower category. Overtime number 30. Laban sa Aaron Nicole number 15. At welcome po tayo sa hit number 1 for 16 horsepower category. Overtime number 30. Laban sa Arco number 15 for 16 HP. At sa final, sa mga susunod na sponsor natin. Kasama natin yan ang Dunkin Donuts. Maraming salamat. Dapat na yan na. Isa pa rin nasa karera. Pero napatayan ng mga kaibigan. Napatayan po ng makina ang overtime at araw nito mga kaibigan number 15 para sa ating 16 horsepower category. Patuloy pa rin yung mga po for hit number 1 ng ating Airtel Minor Responsive ang Carrera National. At yung hit number 2, new choice number 5, Roland PHA. Number 19 position po sa ating starting point. Roland pa, number 19. At yung susunod mga kaibigan, hit number 3 natin ang Alaska numero 32 laban sa team ng War Machine number 8. Alright mga kaibigan, sa live po nalunod sa Facebook page po ng Pioneer Epoxy. You're still watching the opening hit ng ating 16 horsepower categories na Villa Iloilo. Kung saan napakaganda ang pag-welcome po sa Pioneer Bancarrera National Year 3 dito. Maraming salamat sa mga Ilonggo at sa mga nag-assist po na post po natin. Thank you so much. Kasama rin po natin dito ang ating po mga PNP. Maraming salamat sa inyong patuloy na pangangalaga ng ating katahimikan. At sa Pioneer Epoxy, ang nakasanayan ng tatak ng matibay. Maraming salamat sa muling pagbuklod ng mga taong sa mga kumilang nating mga sumusuporta. Siyempre ang hanap buhay ay sa karagatan ng ipon-ipon sa Villa Iloilo. Maraming salamat po. Mga kaibigan overtime sa first or second boy pa lang or second boya. Mga kaibigan nakatayan at ngayon po na-rescue o nire-rescue ang Arnold number 15 patuloy pa rin pong tumatakbo. Ito po yung hit number 1 para sa ating karera ng pangatlong taong paunang pangalera ng Pioneer Epoxy. Arnold number 15 for 16 horsepower category. The third Pioneer National Bancarrera is made possible with the help of the following sponsors. Maraming salamat po Dunkin Donuts, Motorola Philippines, at Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bancarreros. Pioneer Contact Bond, Pioneer Money Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elastoseal, and Pioneer Pro. Sa ulit, maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya nagpapalaman tayo siyempre partners sa streaming ng City of Iloilo. Maraming salamat kay Mayor Jose Espinosa III. Thank you so much para sa support niyo po sa Pioneer Bancarrera Year 3 din sa Villa Iloilo. Alright mga kaibigan, makalapikot na. Last 1.5 hour lap runner para sa Arnold number 15 ang natitira sa ating hit number 1 for 16 horsepower category. Dahil sa mga nakatunin pa lamang po sa kanilang Facebook sa Facebook page po ng Pioneer Epoxy. Mga kaibigan, hit number 1, isa po ba ang araw? Tumiting na din ang araw ang aming po nakatakasin dito sa Villa Iloilo. At yan po yung hindi napakaganda ang ating pong napapanood at kaganapan na dito sa ating pong bike. Aaron Nicole, number 15 for vote number 15 for 16 horsepower category. Nag-iisa na lang po tumatakbo dahil sa boy number 2 or boya numero 2 or pangalawang boya. Ang kaya po ang kanyang kalaban for hit number 1 ang overtime 2, vote number 13. Ngayon tinatawagan na, breaking na po ang new choice number 5 and ang Roland pa number 19. No choice po ito. Yung no choice po ay puti-puti at yung Roland ba number 19 dito sa kaliwa. Magandang labanan ito for hit number 2. And once again, malapit na approaching na. Nasa kalahati na po ang
may dabal sa pagbibigay po ng magandang panahon sa ating pong bye-bye. Malaman po natin, hit number 1, winner out of the code, number 15. Magandang win naman sa out of the code team, mga kaibigan, for this morning. Hit number 1, 16 HP or 16 horsepower category. Okay, partner, baka meron tayo pwede mga pasalamatan po dyan. Pasok lang. Yes, partner, maraming salamat. At syempre, ayan, may nanalo na po. Saya naman. First pa lang po yan sa araw na ito. Dahil ang araw na ito ay elimination round natin para sa ating finals bukas. And the third Pioneer National Bancarera is made possible again with the help of the following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, at Phoenix Petroleum, the official Puma of our Bancareros. Pioneer Contact Bank, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC Boy, Pioneer Pro Advanced Casino, and Pioneer Pro. Again, sa ating mga sponsors, maraming salamat po. Okay, once again, partner, nagka sa karera itong hit number 2 natin for 16 horsepower category. Ang good choice, number 05. O, code number 5, yun po yung nakukuna. At Team Black Manta po yan, from Bacolod. Kaya maraming salamat kay Sir Dodo. At Roland Pa from Sorsogon, code number 19. Yan po medyo sa pag-arangkada kanina. Hindi kinaya, partner, dahil medyo sabi nga ay talagang sa starting pa lang medyo nagkakaberya ang makina nitong Roland Pa. Kaya mga kaibigan sa live na ito nanonood, welcome po kayo. Hit number 2 na 16 horsepower category from Air Team ng Karera National ng Pioneer Epoxy. Ang choice ang nanguna, vote number 5, laban sa Roland Pa, number 19. And sa mga nandito po, magpa-raffle po tayo all throughout the day. Kung gusto ninyong sumali para manalo ng ating mga magagandang papremyo, punta po kayo sa ating mga booth area. Kumuha po kayo ng event passport. Libre po ito at para po ito sa inyong lahat na nandirito ngayong araw. Bisitahin lang po iba't ibang booth areas para makakuha kayo ng raffle stamp. Pag makakuha po kayo ng 4 stamps, meron pa kayong free Dunkin' Donut. Pero pag 5 stamps naman po, pwede na kayong sumali sa ating raffle promo. And syempre, huwag kalimutan po, gamitin natin yung ating official hashtag. Hashtag 3rd Pioneer National Bancarera. So once again, kasalukuyan pa rin tumatakbo mga kaibigan, mga katropa vips po natin Ilonggo dito. Patuloy pa rin po kayo nakatune in sa ating pong live na ginaganap na Pangkarera National ng Pioneer Epoxy dito po sa inyong bye-bye. Good morning once again sa lahat mga Ilonggos dyan. Napapanood po natin ang No Choice number 5 sa punang-una from team ng Black Manta. Yan po yung may-ari si Sir Dudo. Sir Dudo Camon from Bacolod at kalaban po Ronald Ba, vote number 19 from Sorsogon naman ito. Ito maganda yung laban pero kanina nga sa starting point pa lamang po natin ay medyo umaberya at hindi nakaarangkada ng maigi itong team ng Roland Ba number 19 kaya medyo malayo. Oy, namatay pa yata mga kaibigan ng No Choice number 5 or rather No Choice Black Manta ang nangunguna ang Roland Ba runner ang namatayan na for hit number 2 ng ating 16 HP or 16 horsepower category. At pangalawang final lap na po ang Hinete at Bangkang Bancarera for Roland 14 ng No Choice number 5 Team Black Manta from Bacolod. Team owner, team manager, we have Sir Dulo Camon. Magandang umaga po at yun yung mga managers, partner na talagang hindi po tayo iniiwan simula pa nung tinatag yung ating pong Pioneer Epoxy Bancarera National. Alaska from Sibugay at Zamboanga Sibugay, makakalaman po ang War Machine number 8. Proceed na mga una ang Alaska numero 2 laban sa team ng War Machine vote number 8. Ito po yung mga hits na mga kaibigan for our elimination round ng ating 16 HP or 16 horsepower category. It's the Team Black Manta, ang choice bank or pangkang numero 5. Patuloy pa rin tumatakbo
Kanina hindi maayos ang pagkaarangkara at nahuli at ngayon po nahuli na namatayan pa. Abay, ganun talaga yung buhay. Minsan nakala mo, kaya mo pa, yun pala ibibigay na. Kalilan po yan mga kaibigan, nitong Roland Van number 19 na medyo may kahalatan. Ang kanyang hit number 1. Bati po nakapanood nyo ay hit number 2 ang No Choice. Vote number 5, Frankie Black Manta. Lang papulod hanggang muna at patuloy pa rin tumatakbo. Okay, proceed na po sa ating starting area ang Alaska, numero 32, Ramsang Buanga, Sibugay. Makakalaban po ang War Machine ng Batangas City, vote number 8. Proceed po agad. Okay, mga kaibigan, sa ating starting point, kung nag-repair na po ang Alaska from Zamboanga, Sibugay ang nakapang kulay dilaw, samantalang War Machine number 08 ang from Batangas City. Okay, approaching sa ating finishing area point, mga kaibigan, congratulations para sa Blue Choice from Team Black Manta. Ang tagapagulod, nakaisang puntos na. Or nakaisang pangkang pasok na mga kaibigan. This is our elimination round ng ating 16 horsepower category. At patuloy pa rin nanunood yung mga Ilonggos ditong live na live. At sa mga naka-tune in po sa Facebook page po ng Pioneer Foxy, maraming salamat. Napanood po tayo yung ginagin sa Villa Iloilo. Bagamat nanonood din po yung ating mga kaibigan mahilig sa bangka or pangkarera sa iba't ibang sulok ng mundo. Partner, na-mention mo na yung Facebook. Huwag nilang kalimutan yung official hashtag natin sa lahat ng mga post nila. Mapa-picture man or videos ng ating very exciting Bangkarera 2018. Yung hashtag po natin, hashtag Third Pioneer National Bangkarera. Para makita po natin yung mga gagandang buha nila sa ating competition ngayong araw na ito. At syempre, sa nasabi na ni Partner Owen, ngayong araw ay eliminations round pa lamang po. At may nanalo na po. Congratulations sa mga buena mano natin. And buong araw po tayo magpo-compete today. At partner, syempre, yung third national or third Pioneer National Bangkarera is made possible with the help of the following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, and Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bangkareros. Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elastic-Seal, and Pioneer Pro. Sa ulit po, maraming salamat sa ating mga sponsors. And syempre, papasalamat po tayo. Malinis sa mga sponsor po natin na talagang nagbigay ng suporto para sa ERP at Bangkarera ng Pioneer Foxy. Maraming salamat sa malinis at patuloy po talagang ulit at dumadagsang pang mga viewers live dito sa Villa Iloilo sa ating pong live na coverage dito mga kaibigan. Good morning! Okay! Balik tayo sa race mga kaibigan. Hit number 3 for 16 horsepower category. Bakbakan na ang dilaw at Alaska numero 32 from Zamboanga, Sibugay. At nakakaharap po mula sa kanan mga kaibigan ng War Machine number 8. Ito yung War Machine talagang panglabanan mga kaibigan at partner. At mukhang namumuna pero nakikita po natin ito si Cyril. Hindi pa natin mag-race na siya talagang namumuna between the yellow and the white War Machine against our War Machine in Alaska. Oh! Alaska! Sa pangalawang boya, down number 1 namumuna mga kaibigan at Zamboanga, Sibugay. Ang bangkang numero 32 for 16 horsepower category ang Team Alaska. Sinusundan po yan mga pangalawa from Batangas City. On number 8 for 16 horsepower category ang War Machine. Kaya maraming salamat sa team owner, team managers ng bawat kupunang naglalaban-laban. Ang 54 teams na magkukumpit dito sa ating pong entry. Abay, grabe, parang team partner itong nasa team ng Alaska. Partner, kita mo ba yung nangyayari dito? Nakunguna pa ng Alaska sa Batangas City. Number 32 for 16 horsepower category. Pumapangalawa ang War Machine number 8 from Batangas City. Yan sa mga Batanggenyo ba na hindi ko mapagparang matutusin nyo. Uli na, palalas, mga kumakain po dyan, mga karin po natin, pakilagay naman po sa tamang basurahan para sa ating kalinisan. Okay! Oy, namatayan pa.
sigurado dyan, yung tatlong hit natin pangatlo na to, puro namamatayan yung mga pangalawa, no? Oo nga, partner. Makikita naman namin, partner, dito sa malaking screen natin sa stage. Ayan, sa mga hindi po makakita, ayan, may malaking screen po tayo kung saan makikita nyo kung ano yung nangyayari. At syempre, maririnig yung aking partner. Napaka-exciting partner, maririnig yung mga sigawan dito. Ang dami dito nanonood sa side ko. Kamusta naman dyan sa side mo, partner? Marami dito, partner. Talagang kahit mainit po yung kahit matingkad yung araw, talagang nandito yung mga tropa natin Ilonggo at mga Ilonggas talaga para mapanood lang ng live at talagang makita nila sa kanilang mismong mga mata kung gaano pagpakarera yung Pioneer Epoxy. No? Yes, partner. Tsaka may mga konting reminder lang tayo. Kasi Iloilo City is a 100% no smoking city. So hindi po talaga pwedeng mag-smoke kahit saan, partner. Ayan. Okay, dahil namatay nga partner, balik na sa camera. Itong hit number 3 natin, Alaska numero 32, from Zamboanga, Sibugay. Yung koponan na bank na partner ay sumasabay sa damit or kulay ng ating kasuhutan. Ang kulay dilaw, Alaska. Namumuro pa rin dahil yung kanyang kalaban ay namatay na at nire-rescue. Mga steward po natin, maraming salamat. Ang inyong napapanood ang hit number 3 ng ating 16 horsepower category. At isa lang po ang tumatakbo na lamang dahil nakatayo na po ang War Machine ng Batangas City number 8. Nasa competition pa rin natin tumatakbo for hit number 3 Alaska numero 32 from Zamboanga, Sibugay. Muli na nagpapasalamat sa lahat po ng mga partners natin. Hindi magiging posible ito kung wala pong sumusuporta rin siyempre sa ating partner Epoxy Philippines. At maraming salamat to our Honorable Mayor ng City of Iloilo. We have Honorable Mayor Espinosa, Jose Joe Espinosa III. Maraming thank you po sa pagpapahiram po ng venue para maganap dito ang ating pong prestihiyosong pangatlong taong pagpapakarera ng Pioneer Epoxy dito sa bayan ng Iloilo. Partner Owen, gusto rin natin pasalamatan yung mga kasama nating Coast Guard. Siyempre, Yung pwersa ng- yan yes. din partner yung TNP. Tama po, at saka meron din po tayong emergency responders team. Pag meron po tayong medyo hindi maganda yung pakiramdam mamaya, meron po tayong tulong na maibibigay dito. Ikaw, partner, ha? Sabihin mo lang, ha? Sabihin ano? Kung okay ka pa dyan. Okay. Oo, okay, very good. Oo. Nandito po sila, malapit po sa akin dito. Malapit sa stage. Yan, yung mga magagandang models po natin yan. Good morning. At speaking of maganda pa rin po yung panak po. Nagre-relax na itong nakagulay yellow or boat number 8 mga kaibigan. For numero 32, runner from Zamboanga, Sibugay, ang team ng Alaska Partner for hit number 3 natin. Yan siya po yung nag-isa na lamang tumatakbo dahil yung kalaban niya ay iniwan na. Kaya katulad na sinasabi ko lagi, talagang partner, may love life ka na ba partner dyan? Partner, nandito na po sila lahat. Ayan. Healthy ako dito kasi nandito yung mga emergency responders natin. Lumalove life ka sa mga ano natin ha? Siyempre, safety first tayo dito. Ayan, Tama ikaw yan. partner. Yung mga magagandang Ilongga dyan, nabibigyan ka na ba sa kanila? Umaga sa mga taga-Ilongga dyan. Yes. Ay, mga taga-Iloilo rather, mga Ilongga, Tama. magandang umaga po. Yan kanina partner, nasa taas tayo, di ba? Nasa harap ako ng mga magaganda, abay pili ko, gwapo na rin ako. Siyempre, Kaya sa mga partner. magandang modelo natin, magandang umaga po. Tama. Yes. Kay Alaska, numero 32, from Zamboanga, Sibugay, patuloy pa rin nasa karera partner. At napapansin po natin, malapit na po siya, relax na dahil wala nang kalaban. Kaya once again, nakaisa na rin ang Alaska from Zamboanga, Sibugay. Congratulations! Palakpak naman yan, mga Ilonggos! Yan, congratulations, nakaisa na po. Nakaisaw na, partner, ang Zamboanga, Sibugay, Alaska numero 32. Congratulations! Ayan! Nag-uumpisa pa lang tayo sa mga race natin, pero exciting na. Mas magiging exciting pa yan, maya-maya kasi may paraffol po tayo all throughout the day sa mga Ilonggo dyan at saka sa lahat ng mga nanonood. Kung gusto po ninyong sumali para manalo ng ating mga magagandang papremyo, pumunta po kayo sa ating mga booth area dito po sa likod ko.
kumuha po kayo ng event passport at bisitahin ang iba't ibang booth areas para makakuha tayo ng raffle stop. Partner Owen, kina-clarify ko lang, libre po ito. Yung gagawin lang nila, mag-enjoy sa mga activities ng ating mga booth para kung may 4 stamps na sila, pwede na sila kumuha ng masarap na free Dunkin' Donut. Pero pag 5 stamps naman, pwede na silang sumali sa ating paraffol. Alright, yan. Yan yung pwede detalye ng mga pwede mapanalunan at pwede po kayo kumuha ng stop. Free po yan. Mga kaibigan at partner, balik tayo sa karera. Hit number 4. Abay talaga napapansin natin, puro may namamatayan ngayong umaga. No, sa ating pong mga bangkang pangkarera for 16 horsepower category, ang Arellano, numero 37, ang patuloy pong tumatakbo, ito po ay mula sa Antique. At yung namatayan, ang Amber Express, boat number 27, sa ating X16 horsepower category. Mga kaibigan, hindi na po siya makakasama sa pagkarera nitong Arellano, numero 37 from Antique. Yan, napansin mo partner, kung mapapansin mo lahat ng pumapangalawa namamatay. Kaya kung mga babae kayong gusto nyo maging pangalawa sa mga gusto nyong lalaki may asawa, kayo din, baka kayo mamatay. Yan, magandang umaga sa mga kaibigan po natin, kasama nila yung kanilang mga totoong asawa. At ako po, karma sana, yung mga kasama yung kabit nila. Partner Owen, hindi uso yan dito kasi nga City of Love. So, marami ka pang makikitang iba, huwag na yung taken na. Ayan. Kaya kung ikaw single ka pa, malay mo, pagbalik mo, taken ka na. Alright. Okay, hindi yan. Trabaho lang tayo. No, Arellano, mga kaibigan, from Antique, boat number 37, hit number 4, mga kaibigan, kasalukuyan pong napapunod yung live na tumatakbo pa rin para sa ating 16 HP or 16 horsepower category. Okay, namatayan din to. Okay, namatayan din. Dalawang namatay na, partner. Dalawa na po, no? Sa mga viewers po natin, wala nang tumatakbo po. Hit number 4 natin, dahil Arellano, numero 37 ng Antique, kanina nag-iisang tumatakbo, abay nawalan na rin ang pag-asa at nawalan ng tsansa dahil namatay na rin po ang kanyang makina. Ang Amber Express sa ating boy number 2 or boya numero 2 or pangalawang boya, namatayan kanina pero lap number 1 hindi natapos ng Arellano from Antique, boat number 37 at namatayan na rin po siya. Okay, tinatawagan na po ang hit number 5, Team Cebu. Wala muna, agwat muna tayo. Okay, hit number 6 po tayo, ang Hydro, number 23, at the Bea, number 26, Team ERC. Okay, Hydro, 23, Bea, number 26, ang Team ARC. Proceed na po, kayo na po yung tatakbo dahil yung Team Cebu at Team Colonel ay medyo may konting problema. Sa mga Ilonggo nga ari diri Subong, kung may ara pa kamuupod sa inyong mga panimalay, mga friends ninyo, upda na din sila, hagaran na sila magkanto diri sa aton 3rd Pioneer National Bank Carrera kay man bilog ini nga adlaw nga event kag super exciting gid ni iya. Hindi lang kamo pwede or hindi lang ang paglantaw ang pwede niyo obrahon kundi pwede man kamo maka-entra sa aton mga bongga nga pa-premyo kag paraffol gani. Sa mga harap pa sa balay nila, pwede nyo i-invite nga maglantaw sa aton official Facebook page kay naka-live kita subong. Tama ba, partner Owen? Yes. Alright mga kaibigan, susunod na laban, Hydro number 23 for 16 horsepower category. Makakalaban po ang Bea number 26 from Team ARC. Yun muli po, mahalagang announcement sa mga kaibigan po natin may kinakain na kumakain po diyan ng mga Dunkin' Donuts. Magandang umaga, sponsor po natin yan. Kung ano naman po yung mga kinakain nyo, baka pwede po yung mga pinagkainan, pakilagay lamang po sa tamang lalagyan para po sa ating kalinisan. At syempre, partner, live din po tayo, no? Kino-cover din po wala tayo ng PBS-CBN Iloilo. Maraming salamat sa mga crews at syempre sa mga taga-PBS-CBN ng Iloilo. Reminder lang po sa lahat, Iloilo is 100% no smoking city. So please po, huwag po tayong mag-smoke kahit saan kasi nga po,
no smoking city, si Iloilo. Ayan, mahalin po natin yung Iloilo City kasi City of Love po ito. Iniingatan natin to. Extra battery, oh. The third Pioneer National Bancarera is made possible with the help of the following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, at Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bancareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elastoseal, and Pioneer Pro. Sa uulitin ko, maraming salamat sa ating mga sponsors. Ang ulit po natin, ang galubos po natin pasasalamat sa mahilig ng pagtanggap at pagtangkilik ng Pioneer Bancarera Year 3 dito sa Villa Iloilo. Maraming salamat sa mga Ilonggos po natin at sa mga taga-kapulod at sa ang city ng kayo ng galing. Maraming salamat po sa pagtangkilik at pagpunta dito para ma-witness live dito sa ating pong bye-bye. Ang pakbakan ng ating mga 16 horsepower, 7 horsepower category, ang angat sa dagat category at syempre ang ating paduto. Okay sir, hindi pala yung kalaban niya sir. Yung kalaban ng Hydro is yung Bea 26. Hindi po yan, nasira po yun. Number 26 din po yan, oh. 26 yan, sir. Okay, 26 naman po pala eh. Ay na, fake news tayo. At maligayang panunod sa mga manunod po natin. Lubos po kami nagpapasalamat, no? Pero paalala, yung mga tent po natin yan para sa mga participants po natin. Kaya yung mga viewers po, baka pwede, labas lang po tayo dyan para makaperform ng maigi yung mga hinende at yung ating pong mga mekaniko. Paalala, huwag po tayo sa tent mga kuya, mga kaibigan, Hydro, laban sa pamunan ng Bea 26 for his number 6 dito ating 16 horsepower category. Once again, lahat pa rin po tayo napapanood. Ito pong hit number 6 natin para sa ating 16 horsepower category. Medyo nagkakaproblema. Cancel po ito, no? Yung laban, ay na. Okay. I-check na po natin after that race, hit number 6, mga kaibigan. Yung next race po natin, hit number 16 or number 7 o hit number 5. Between Hydro number 23 and Bea 26 ng PERC. Ito hit number 6 mga kaibigan. At ito po sa atin ng Pioneer Epoxy ang nakasanayan ng taba ng matibay. Matibay partner, oh. Napapanood po ito, siyempre, ganda ng bitawan. Ang ganda ng atake ng Bea. At yun, Hydro ang pumapagawa. Gagawin sa kurbada. And number 1 pa lamang po natin po yan. Live pa rin po tayo sa video ang 16 horsepower category elimination round ngayong umaga ng pinadalagang pinag sa atin nakakakala ng ating po mga media kay Tito Ilonggos dahil sa dito ginaganap ba yung taong 2018 ng ating Year 3 Bancarera National. Okay, Pioneer Epoxy ang sanayan ng tata ng matibay. Huwag pong kalimutan yung official hashtag po natin, hashtag 3rd Pioneer National Bancarera. Sa
sa lahat po ng mga pictures tsaka videos na ipopost ninyo sa ating mga social media, sa Facebook, sa Twitter, or sa Instagram para makita po natin lahat ng pinopost yung magagandang pictures tsaka video. Itinatawagan na po ang Boracay numero 12 laban sa Boracay number 12 against Super Typhoon number 35. Proceed na sa ating starting point. Paalala sa mga manunood para makanood po tayo ng maigi at para makadaan ng maayos yung ating po mga hinetes at nakalimabang ka, baka pwede pag duman po padaanin natin agad. Alright mga kaibigan, patuloy pa rin po nalunod dito sa Villa Iloilo ang hit number 6 para sa dikit na laban between Hydro number 26 and Bea number 26 ng Team ARC. Maganda yung palitan na magkapila ang pangka-partner. At yan, now, nasa lead na po, leading na itong number. Ang Hydro pumapangalawa. Ang Hydro po yung kulay orange po na maraming pintura. Ito po ang team or bangka for Bea 26 ng Team ARC. Pinulinaw partner, pinapaalala po natin sa mga kaibigan po natin mga manunood. Kami po yung lubos na nagpapasalamat na nandito po kayo pinupuno at pinapakita niyo po yung init na pagtanggap at pagsuporta sa Year 3 ng Pioneer Bank Carrera National. Pero sa mga kaibigan po natin ng kasidok o lumilong dyan sa ating pong mga tent, pakiusap, hindi po daw makaka-perform ng maigi yung ating pong mga mekaniko dahil maraming taong pumupunta dyan sa mga tent ng ating pong mga kukunan. Yon, Hydro, patuloy pa rin pumapangalawa. Mga kaibigan ng team ng Bea, Team ARC, patuloy pa rin magandang panakbo at nangunguna pa rin dito at huhugot ang team ng Hydro. Live na live pa rin po na mga kaibigan sa Villa Iloilo sa napakagandang panahon. Although na mainit ang panahon, pero mainit din yung bakbaka pinapakita nitong dalawang hinetes. Mga national hinetes po ito mga kaibigan dahil ito po Year 3 ng Pioneer National Bank Carrera dito sa Villa Iloilo. Hydro, number 23, biglang humugot. Ibang klase magaling itong team ng Hydro 23 or Hydro numero 23 para sa ating 16 HP or 16 horsepower category. Ang Bea, number 26 ng Team ARC, ang pumapangalawa na po. At yan, good morning once again sa lahat po ng mga viewers natin. Yan, sa mga nalililiman dyan, siguraduhin nyo lang po na wala po kayo sa tent ng ating po mga participating teams dahil may nagre-reklamo po dito na hindi po nakakapag-perform partner ng maigi yung mga mekaniko dahil maraming taong nakikisiksik na sa mga tent po na binigay para sa kanila. Partner? Sige partner, ulitin ko lang, iniligay nun sa aton tira nga mga Ilonggo nga nagalantaw sa aton nga karera sa subong nga adlaw, ang aton nga mga tent para ina sa aton nga mga participating teams kag sa ilang nga mga mekaniko gani kung ara ka mo sa sulod, malihog lang kita nga magwa kita sa tent kay para ina sa ila. Oh partner, balik mo na ito sa karera dahil napakaganda po yung laban. Dumidikit! Pero ang Hydro nakikita natin na medyo lumalayo na naman. Hydro! Alright! Ang Hydro nakakalaban pa rin ang Bea team ng ARC. Hydro patuloy pong ano to? Mayroon tayong finishing area, kuya! Anong nangyari? Anong nangyari sa inyong dalawa? Naku po, partner. Na-wrong turn sila. Napunta sila sa kawalan. At yan naghakulan para mga kuya sa mga hinete, huwag nyo pong uulitin yan Sa mga hindi pa tumatakbo, dapat doon po tayo sa finishing point tayo pupunta. Ayun partner, kailangan bang makapasok talaga sila sa loob? Wala, dapat sa loob, partner. Sa loob. Ayun. Hey! Counted ba yung serving mo? Counted po ba yun? I-verify natin kasi dapat po dumaan talaga kayo sa sa finish line natin sa loob ng arko. Hello. Draw tayo, draw. Draw yan, draw. Pasensya kayo, draw. Okay, sagwa, pero naabante kayo ng una Dapat dumaan kayo ng finish line. Hindi naman kayo kitgitan Draw yan, draw. Mamaya na kayo. Yan po mga kaibigan, according to Sir Timbo, draw po yung laban. Draw po yun,
Kasi explain lang po natin. Sabihin natin na pumasok siya ulit, kuya. Pero kung halimbawang yung nauna ay naisahan ang pumapangalawa at yun yung naunang umikot, di yung pangalawa yung mananalo. Kaya di ba, ito-draw natin. I-hit natin or erase natin po ulit yan. Madali lang pong unawain yun mga kuya, mga sir. Dapat maliwanag po kagabi sa orientation natin na sa finishing area po tayo lalabas. So pareho silang hindi pumasok doon. So pasensyahan tayo, violation po yun. No? Yes, partner, kaya paalala po sa lahat ng ating participating teams, kailangan po pumasok talaga po tayo sa pumasok. ilalim ng arko para clear po yun. Para maganda po yung particular dahil lang nag-effort po tayo, ginastusan para maganda po yung ating starting point at yung arc ng finishing point natin. Hindi, sir. Madali lang po unawain sa mga team owners, team manager na katatapos na tumakbo. Kahit nauna po yung team nyo, kung hindi pumasok, automatic, dalawa silang hindi pumasok, draw. At yung mga incidents po kasi na kahit nauna ng isa, pag nauna rin bumalik yung pumapangalawa, ibig sabihin yung i-declare natin panalo. Napakasimple lang po. Maraming salamat at sana po yung naunawaan. Ayan, tandaan po natin yung mga rules natin. And syempre, the third Pioneer National Bank Carrera is made possible with the help of the following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, at Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bancareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elastocil, and Pioneer Pro. Sa ulitin po, maraming salamat sa ating mga sponsors. Okay, makinig, riders. Riders, makinig kayo. Ang usapan natin, paghigitan, pwede kayo lumabas ang isa. Pero ang hydro kanina, nauna na talaga, pwede siyang pumasok ng finish line. Pumasok na sa ngayon ng finish line, pero lumampas na siya ng finish line, bumalik lang. Kaya, decision natin is draw. Patas yun, patas! Ha? Okay, batas, wala po tayong pabor-pabor dito, no? Okay, draw po mga kaibigan, Hydro number 23 and Ben number 26 of Team ARC. At tinatawagan na po ang Boracay, bangkang numero 12, laban po sa team ng Super Typhoon numero 35. Sa liwat, panungtog lang sa aton nga mga audience dira sa nagalap taw sa aton nga event sa subong adlaw. Palihog lang ang aton nga mga tents para ina sa mga participating teams. Kung yara ka mo sa sulod sang ilang nga tent, palihog lang kami kung pwede nga magwa lang ka mo sa ilang nga tent. Kaya dira sila nag-obra sa ilang nga mga kinahanglanon para sa karera naton subong nga adlaw. Sa liwat, kung hindi ikaw parte o hindi ikaw part sa nga team nga ina, palihog lang pagwa sa ilang natin. Madamo niya salamat. Okay, paalala sa mga kaibigan na nasa tent na po ng mga participating teams po natin. Pinapaalala, ulitin po natin na bawal po diyang tumambay mga kuya at mga ate dahil yan po ay binigay natin para po sa ating pong mga participating teams. Maraming pong salamat at ang inyong pong cooperation po ang aming hinihingi. Maraming thank you. Huwag po natin kalimutan, Iloilo is 100% no smoking city. So kung may nagtatanong po kung saan pwede mag-smoke, sorry po, pero hindi po talaga pwede kahit saan. Okay, dahil kung halimbawa may nanonood ng mga bata, langhap niyan, kawawa naman. Speaking of bata, partner, may maraming bata dito sa kaliwa, mga palangga. Tabi-tabi lang tayo mga palangga. Yes. Yes, partner. Sa mga kabataan dira, naara kita sa atubang, palihog lang, magpalayo kay kung wala ka mo sang bantay, mabudlay na. Magpati kita sa aton ng mga announcement para hindi na kita magkaproblema karon. Yeah, mga kaibigan, ang hit number 7 ang ating mapapanood. Ilang saglit na lamang ang Boracay numero 12 at makakalaban po ang Super Typhoon number 35.
Yung green po, nako, mga kaibigan, yung green partner, ito po yung araw ni Cole, or rather, ang team ng Boracay. Ang code number 12 for 16 horsepower category, makakalaban. Itong nasa kaliwa, ang Super Typhoon number 35 from Zamboanga, Sibugay. Yung representative ito from Mindanao. Yan mga taga Mindanao, magandang umaga. At maraming salamat sa inyo pong suporta. Pimulino, yung mga ating mga kaibigang may kunting may mga problema dyan, pwede po tayong mag-public service dito. Kung nawawala yung mga wallet, yung mga susi ng mga motorsiklo, lumapit lang po kayo kay Parker Kate or kundi kaya sa inyong likod or sa akin para mai-announce po natin kung ano yung mga importante announcement na nawawala sa inyong pong mga pag-ahi or dalahe. Nandito lang kami, Partner Owen, and just a reminder to everybody, huwag niyo po kalimutan yung official hashtag po natin, hashtag 3rd Pioneer National Bank Carrera, para makita naman po namin yung mga pictures at exciting videos na nakukuha nyo dyan sa harapan. Ayan, sa ating karera mismo. And pag hindi nyo po masyadong makita yung ating karera, meron po tayong malaking screen dito sa stage. Pwede nyo pong panoorin yung live feed natin sa ating karera. Tuloy ka nagpapasalamat sa ating pong mga PNP, ang ating mga Philippine Coast Guard. Thank you so much po sa pag-assist sa ating pong mga medics. No? Good morning. At lalo tigit nagpapasalamat po tayo sa ating Honorable Mayor Sir Jose Joe Espinosa III. Thank you so much sa support po at sa pagbigay ng venue dito sa ating pong Pangkarera Year 3 ng Pioneer Epoxy. Ang tinatangkilik ang epoxy may malaking puso at epoxy magtatak ng matibay. Maraming salamat din po sa ating mga Coast Guard, Philippine National Police, and Iloilo City Emergency Responders. Maraming salamat po. Kapag kayo po ay medyo hindi maganda yung pakiramdam, lumapit ka po kayo dito sa amin sa left side ng stage. Kasi nandito po yung emergency responders po natin. Baka super excited na po kayo dyan. Gusto niyo po tingnan yung blood pressure ninyo. Nandito lang po kami. Yan. Yung mga kaibigan po natin dapat naka-life jacket or life vest po tayo. Yan po mga kaibigan sa live pong nanonood sa Facebook page po ng Pioneer Epoxy. You're still watching the Year 3 ng Pioneer Epoxy dito sa Villa Iloilo. At kami po nagpapasalamat sa lahat po ng mga Ilonggos na talagang mainit pong pagtanggap sa amin dito. Kung nandito po kayong live, talagang napakaraming tao. At sa mga nakikita po natin, yung nakikita niyo mga kaibigan, nag-prepare na po sa ating starting point ang ating hit number 7. Dahil marami pong medyo kanina, may uulitin tayong Arellano Antique, ang kalaban ng Amber Express dahil parehong namatayan. At sinundan po nun ang draw dahil hindi pumasok sa ating finishing point ang Hydro number 23 at kaya number 26 ng Team ARC. At ngayon partner, proceed na tayo sa hit number 7, ang Boracay numero 12, ang Apple Green from the right side at ang from the left side naman or from sa kaliwa ang Super Typhoon number 35 from Zamboanga, Sibugay. Yan, nag-prepare na po. Kasama natin sa Vivo at para sa safe at sa secure po ng buhay ng ating po mga hinete. Pinapala po natin na hindi kami kumapare. Hindi kami papala po mga ng ating mga hinete partner nang walang helmet at life vest for security at sa mga po safe lang. Alright, mga kaibigan, hit number 7 for 16 horsepower category. Elimination round ang ating third year ng Pioneer Pangkarera National. Sa Villa Iloilo pa rin ito pong napapanood ang bakbaka na Super Typhoon number 35 ng Zamboanga, Sibugay. Nakakaharap o nakakakarera o nakakalaban itong team ng Boracay numero 12. Siyempre mula sa Boracay. Yes, palakpakan po naman natin yung mga teams natin para may pampagana naman sa kanila. Okay, partner, Boracay. Boracay po yung nangunguna sa ating pangalawang boyang paglampas pa lang itong ating hit number 7 between Boracay boat number 12 and Super Typhoon number 35 from Zamboanga, Sibugay. Lumalayo na. At mukhang hindi magandang pagkakatimon mga kaibigan at pumapangalawa itong Super Typhoon number 35
from Zamboanga, Sibugay. At syempre, partner natin, yung aking pong mga kaibigang Ilonggos, maraming salamat. Tinatawagan na, proceed na po sa starting area, ang Anthony Rose, boat number 18, at ang Butchoy, number 43. Tinatawagan ang Anthony Rose, number 18, at ang Butchoy, numero 43. Proceed tayo agad sa ating pong starting point. At prepare na rin po, ibaba na rin po yung mga bangka ang Rubido, numero 40, laban sa Yena, 44. Oriana, number 44, rather. Susunod yan sa Anthony Rose, number 18, at Butchoy, number 43. Alright, mga kaibigan, back sa race po tayo. Hit number 7, patuloy pa rin tumatakbo for year 3 ng Pioneer Bancarrera National. Ang Boracay, numero 12, ang patuloy pong nangunguna or leading sa ating 7th heat or 7th heat runner, at ang Super Typhoon from Zamboanga, Sibugay. Abay, titignan natin kung ang Zamboanga may ibubuga pa dahil siya medyo malayo-layo na. Almost 200 or rather 50 or maybe 60 meters na po yung abante, at ngayon mas lumalayo pa ang pamamayagpag nitong Boracay numero 12 for hit number 7 na having 16 horsepower category. Cases para po lamang ito, mga kaibigan, sa ating 16 horsepower category elimination round sa ating first day ng ating Year 3 Bancarrera National Road Trip by Pioneer Epoxy, ang nakasanayan ng tata ng matibay. And partner Owen, kasi year 3 na natin ito na yung pinakamalaking Pioneer National Bancarrera. Nung nag-umpisa tayo ng 2016, we had 27 teams with 60 boats. Noong 2017 naman, nung second year natin, 40 teams with 96 boats. Pero ngayong year, sa ating third year, 2018, 58 teams with 155 boats. Kaya we are very happy and glad na itong year na to ang pinaka malaking Pioneer National Bancarrera. Kaya maraming salamat. Siyempre, hindi ito matutupad at wala tayong makikita partner. Nasa lap number and nasa final lap na po tayo ng ating hit number 7 kung saan nagbabagtakan. Boracay nangunguna, pangalawang boya na siya muli, at ito ay nasa kalahati pa lamang between ng dalawang boya, mga kaibigan. Itong team ng Super Typhoon number 35 from Zamboanga, Sibugay. At sa mga kaibigan po natin nanonood sa Facebook page ng Pioneer Epoxy, magandang umaga. Kapagpalang umaga po, maraming salamat. Kahit saan man po kayo sulok ng mundong nanonood sa inyong mga cellphones, maraming thank you po sa pagsubaybay sa pangatlong taunang pagpapakarera national ng Pioneer Epoxy. Maraming salamat siyempre sa mga team owner, team manager. Kung wala po silang partner, wala rin siyempre, hindi kita makikilala. No? Yes, partner, ako rin. Kaya Ayan. maraming salamat, at it's an honor na maging partner kita, partner 8, no? First day pa lang natin, partner, meron pang bukas. Pero ngayon muna, kasi exciting talaga para sa eliminations round natin ngayong umaga. Kaya siyempre, nagpapasalamat po tayo kung may mga nanonood ko sa Facebook page ng Pioneer Epoxy from City ng Dumaguete. Maraming salamat dahil last year po, noong 2017, matinig din yung pagtanggap doon sa Pioneer Bancarrera National. Maraming salamat sa mga nakatune sa Facebook page ko ng Pioneer Epoxy, sa mga cellphone nanonood. Yan, sa mga taga Dumaguete City. Dito na po kami sa Iloilo at sa mga taga Puerto Princesa, kung saan doon unang nagpakarera yung Pioneer Epoxy sa mga taga Puerto Princesa at sa mga kalalawigan ko sa Palawan para doon Palaweños. Magandang umaga po at binabati ko kayo lahat yan na aking mga kababayan. Ayan, ang dami naman fans ni Partner Owen. Pero tama, Partner Owen, live na live tayo dito sa City of Love, Iloilo City, Sevilla by the Beach. Ayan. So, masaya dito ngayon, ang dami nanonood, di ba? Kaya maraming salamat po sa mga viewers natin Ilonggo at mga Ilonggas. Ang Anthony Rose, number 18, at Butchoy, numero 43. Proceed na po sa ating starting point. Ang Anthony Rose, number 18, at Butchoy, numero 43. Ang Anthony Rose, numero 18, kalaban ng Butchoy, 43. Proceed na sa ating starting point. Alright! Mga kaibigan, may nanalo na partner! Ang Green! Ang Apple Green Boracay! Congratulations po sa team ng Boracay! Bangkang numero 12, hit number 7 winner sa ating elimination round ng ating third year ng Bancarrera National ng Pioneer Epoxy.
Kung tinatawagan na po natin, proceed na yung Anthony Rose number 18 laban sa 43 ng Butchoy. At susundan po yan ng Rubido numero 40 laban sa Yana 44. At yung susunod naman po doon, ang Alaska numero 33, Sweet Caroline Brother number 36 ang makakalaban. So tinatawagan na po ang Anthony Rose number 18 at Butchoy 43. Patupuntan tayo, no? Pag nabanggit, huwag na po tayong medyo pa-battle-battle dahil 2 araw lang po binigay sa atin dito para sa ating ENA ng Pioneer Bancarrera National. Ay kaya pag-isang pag nabanggit natin, proceed agad. At susundan niya ng Rubido 40. Prepare na rin po at ibaba na sa ating daragatan. Laban ang Yana 44. Partner, maraming nagtatanong kung saan nila pwedeng panoorin yung live feed sa Facebook natin. Yung hanapin po nila Pioneer Epoxy page kasi naka-live po tayo. And syempre, hanapin na rin po nila yung hashtag natin, hashtag Third Pioneer National Bancarrera. Spell out ko po ha, para makita nyo, hashtag 3RB Pioneer National Bancarrera. Makikita po natin, naka-live po yan. Ayan. Alright mga kaibigan, Anthony Rose number 18 at maglalaro or magbabagbakan for 16 HP para sa ating hit number 8. Hit number 8 na ito mga kaibigan, Anthony Rose number 18 laban sa Butchoy 43. Kaya ang Butchoy po, yung 43, yung kulay blue, at ang Anthony Rose number 18, ito po yung white mga kaibigan from Team Anthony Rose number 18. Kaya tinatawagan po si Rodi Villa Habas. Kaya PJ si Rodi Villa Habas, tinatawagan ka po dito sir sa aming kinaroroonan. Sa harap lang po ng entablado. Sa mga participating teams po natin, pakinggan lang po mabuti yung mga announcements natin kasi pag tinawag na po kayo ni Partner Owen, punta na po kayo agad sa ating starting point. Alright mga kaibigan, preparing na po para sa atraka or sa pagkarera naman ng ating 16 horsepower category ang ating hit number 8, ang Anthony Rose number 18 laban sa Butchoy 43. Kaya nag-prepare na at susunod po ito, yung nalaktawan natin kanina, yung team ng Cebu numero 2 laban sa Colonel 45. Yan, proceed na po ang Colonel 45 laban sa team ng Cebu numero 2 para susunod po dito sa ating hit number 8. Pero hit number 5 po yun, yung ating babalikan dahil medyo matinayos lang sa kanilang mga makina. The third Pioneer National Bancarrera is made possible with the help of the following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, at Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bancarreros. Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro, Elastoseal, and Pioneer Pro. Again, sa lahat po ng mga sponsors natin, thank you very much. At siyempre muli tayo nagpapasalamat. Paulit-ulit po namin pasasalamatan ang ating pong talagang mag-init na tumangkilig at nagtanggap sa amin dito sa pakarera ng Pioneer Epoxy Year 3. Maraming salamat sa mga Ilonggo dito sa Villa Iloilo. Okay, next po dito yung team ng Cebu. At makakalaman po, team ng Cebu numero 2 laban sa team ng Colonel 45. Let's get it on once again. Balik tayo sa karera. ERP ng Pioneer Epoxy, hit number 8. Anthony Rose number 18 laban sa Butchoy 43. Yung Anthony Rose, mga kaibigan, ito nasa white, ang Butchoy 43. Yun na! Bumita na!
Alright, hit number 8. Sa mga live pa rin po nakatune sa Facebook page ng Pioneer Coffee. Nanonood pa rin po kami live dito sa Villa Iloilo Haywalk or bye-bye or Daga Karagatan ng Villa Iloilo. Napapanood niyo mga kaibigan ang hit number 8 natin, ang Anton Rose number 18. Nakakarap po ang Butchoy 43. Okay, prepare na po. At pasok na doon yung nilaktawan natin kanina, pero ngayon okay na. Ang team ng Cebu, numero 12, makakaharap po ang numero 2, runner, team Cebu, laban sa Colonel 45. At prepare na rin po, nasa likuran na rin dapat ang Rubito 40, Yana 44. At susunod yan ang Alaska 33 at Sweet Caroline number 36. Oh, higit ang laban pero may naiiwan. Nakikita na po natin mga kaibigan itong putian. Ang puti ay nangunguna na for hit number 8 natin. At ang puti ang Anthony Rose number 18. At ang Anthony Rose number 18 mga kaibigan, nagpapasalamat po tayo sa mga team owners at sa mga hinetes. Ang hinetes natin, kilalanin po natin mamaya, no? Kung sino yung mga hinete natin tumatakbo dahil inaayos pa po yung mga papel ng ating pong mga participating teams. So right mga kaibigan, still watching hit number 8 for 16 horsepower category. Yes, only here Pioneer Bangkarera National Year 3. Dito lamang po yan, live na live sa Villa Iloilo City. Partner Owen, saka sa lahat po na nandirito, napapansin nyo na maraming nag-clean up marshals ang Pioneer National Bangkarera. Naglilinis po sila ng mga basura, pero tulungan po natin sila. Kung may mga kalat man kayong nakikita, pakidampot na lang po. Tsaka po, kapag kayong may kinakain dyan, pakitapon na lang po na mabuti sa mga designated areas or trash bins natin. Mas maganda po kung wala tayong, or hindi tayo magkalat. Kasi noong April 11 po, ang Pioneer Foundation nag-coastal clean up dito sa Villa Beach. So panatilihin po natin na malinis at maganda ang Villa Beach ng Iloilo City. Kasi atin po itong lahat. Kaya nga maraming salamat dahil yung mag-i-enjoy pag halimbawa dire-diretso ang pagpapanatili ng kalinisan. Siyempre, hindi naman taga-Palawan na makikinabang, kundi mga taga-Iloilo eh. Di ba, partner? Tama, partner. And ngayong araw, partner, mas magiging exciting pa pag narinig natin yung tugtog ng Batukada at saka Versatile Marching Band. Yeah, maraming salamat. At yun, speaking of maraming salamat, abay nagpapasalamat na itong hinete. Partner, dahil namatayan na yung kanyang kalaban. No? Nangunguna. Okay. Kaya nahuhuli kanina, ngayon nauuna na. Yan, parang buhay yan. Minsan nasa baba ka, baka bukas sa baba ka pa rin. Di ba? Kung hindi ka magsikap. Mga kaibigan, team ng Butchoy, ang bangkang numero 43 from team ng Butchoy, sila po, o siya po yung nauuna ngayon dahil yung nauuna, hindi nagbigyan ng kumpiyansa, pero ang makina ng Maberia, Anthony Rose, namatayan na, vote number 18. At ulit na nagpapasalamat sa mga partners po natin. Tinatawagan na po yung team Cebu, numero 2, yung kay Parts, kalaban ng Colonel 45, proceed na po. Yung team Cebu, hit number 5 po kanina, na nalampasan natin. Yung team ng Cebu, numero 2, tinatawagan na Pads, pakibaba na po. Yung Pangkanyo at Tinete for 16 horsepower category, hit number 5. Partner Owen, saka sa lahat ng mga nanonood dito sa ating 3rd National Bangkarera. Malapit na po mag-open yung mga booth natin. Ready na kayo kasi wala po itong bayad. Ito po ay papremyo namin sa inyo na nandito ngayon. Tsaka syempre, nagsusuporta sa ating mga bangkarero sa kanilang karera ngayong araw na ito. Kaya sa just in a few minutes, we are going to open our booth. Alright, kaya sa mga kaibigan po natin nanonood lang, pwede kayong manalo, umuwi ng mga freebies from Partner Lepongsy. Yan, sa mga kaibigan po natin, sumali po kayo sa mga announcement ng ating partner, Ma'am Kate. Yes, partner. At partner, mali pala ako. Bukas na pala yung mga booths natin. Kaya partner, sa mga nanonood dyan, na gustong makauwi ng papremyo natin, yung kailangan lang nila ay kumuha ng event passport. Ito ay isang maliit na papel kung saan lalagyan po ng stamp ng bawat booth. So sa 4 na stamps, makakakuha sila ng free Dunkin' Donut. Pero pag 5 stamps naman yung nakuha nila, makakasali sila sa ating paraffle maya-maya lang. Yung gagawin lang nila,
pumunta sila ng booth, tsaka i-enjoy yung mga activities. Pag maganda yung naging resulta, may pa-stamp sila, may pa-premyo silang makukuha. Pinanood na, no? May maiuwi pa. Ganyan po kabonggacious yung ating partner Foxy at piniprehan yan. O talaga nag-prepare po ang partner Foxy para maging masaya ang ating year 3 ng pabangkarera dito sa Villa Iloilo. So yung dahil po tayo nandito, dito po ang partner Foxy para sa pangatlong taon ng pagpapakarera, para katulad nga na sinabi kanina partner, para mabuklod at patuloy po natin masuportahan ang mga fishers folks natin o yung mga gumagawa ng mga bangkang pangkarera, bangkang panghanap buhay, araw-araw na kapakinabangan sa ating mga kaibigan. Ang hanap buhay ay nakasalalay sa karagatan. Maraming salamat sa epoxy, napakalaking may malaking puso. Yan po ang partner epoxy at mas kailangan talagang kilala sa isa sa mga epoxy o lang nag-iisang epoxy nakasanayan ng tatak ng matibay. Yan, good morning sa mga kabataan dito na pinapanood ako at tinitingnan ako na para bagang may utang ako sa kanila. Magandang umaga. No? Good morning sa Iloilo, maraming bata. Ibig sabihin na mga tatay namin dito masisipag din sa paghahanap buhay. Basta kaya buhayin, anak pa more. Pero pag hindi na kaya, panaygin si tatay para malaman niyang sabor niya. No? Good Pero morning. partner, yung mga bata dyan Mga bata, bawal makita dito mo, ka, ha? ano naman Bawal dito ka ha. Baka pakiguide naman, ayan. Okay. So sa mga kabataan dira, nga ragid sa higan naton, kaping pa malapit sa aton na starting line, palihog lang, magpalayo ka mo dira, magpahigad ka mo, kay man nag-akumpisa na ang atong karera sa subong nga adlaw. Sa liwat sa mga nagalantaw dira diri subong sa Binlabig sa aton na 3rd National Bangkarera, pwede na kamo mag-intra sa aton nga mga People booth. laban po, partner, excuse na ha. Yes, Team partner. Cebu numero 2, kalaman ng Colonel 45. Ang Colonel, mga kaibigan ng puti at blue, samantalang puti at pula naman itong nasa team ng Cebu. At yung sinundan po nito, hit number 8, ang Anthony Rose number 18. Para alam na po ng mga viewers natin live na nanonood dito at Butchoy 43, pareho po silang hindi naging successful sa kanilang hit number 8. Kaya draw po or puling babalik tayo mamaya sa kanilang laban. And now, mga kaibigan, hit number 5 ating babalikan. Ang nag-prepare na Cebu, numero 2, laban sa Colonel 45. Let's get it on! Hit number 5, mga kaibigan, ang ating pinalikan. Ang pakpakan ng Cebu laban sa team ng Colonel 45. Grabing hatak ang team ng Cebu. Mukhang nakikita natin, malayo-layo agad yung diferensya, no? Ito talagang malupit din yung ating mga hinetes, mga national hinetes to partner, yung ating mga kasama ngayong morning. At siyempre kung mga national hinetes yung ating mga kasama, yung kasama naman ng ating partner na si Ma'am Kate ay mga national beauties ng ating pong Iloilo City. Di ba, partner? Ayan, partner, natuwa naman ako sa sinabi mo. Pero partner, yung 3rd National Bangkarera natin ay pinakamalaking year na. Kasi nung nag-start tayo ng 2016, we had 27 teams with 60 votes. Yung 2017 naman, 40 teams with 96 votes. At syempre ngayong year, yung 3rd year ng Pioneer National Bangkarera. Aba? Partner! Yes, Hindi partner! nahulog! Wala nahulog! Ang Colonel Hinete nahulog po sa kanyang bangkang sinasakyan at nag-iisa na lamang po tumatakbo ang team ng Cebu, numero 2. Maraming salamat kay Pals, team owner, team manager ng team Cebu. At ngayon po mga kaibigan, isa na lamang po tumatakbo ang team ng Cebu dahil nahulog ang Hinete. Abay, sana'y wala namang nangyaring hindi maganda para sa Hinete nitong Colonel number 45. At sa mga live pa rin po nakatutok sa kanilang mga cellphone sa Facebook page po ng ating partner Bangkarera or the partner Epoxy. Maraming salamat. Hit number 8, mga kaibigan. Hit number 5 runner. Dinalikan po natin ang bakbakang Cebu numero 2 laban sa team ng Colonel 45 pero sa boy number 2, sa boy numero 2 pa lamang, nahulog ang Hinete ng pupunan po ng Colonel at nag-iisa na lamang tumatakbo at inaantay natin pumasok sa finishing point or area ang ating Hinete or bangkang mula sa Cebu. Ito po ay para sa elimination round ng ating 16 horsepower category.
Ayan na partner, ayan na yung marching band natin, yung versatile marching band. At syempre mamaya maririnig din natin yung batukada pampagana yan sa ating karera, sa ating third Pioneer National Bank Karera. And reminder lang po sa ating participating teams, kaya po kailangan naka-life vest po tayo kasi nga, isa po itong competition at safety first po palagi. Okay, once again, tinatawagan na po ang Rubido 40, Yana 44. Proceed na po sa ating pong starting point. At susunod yan, yung Alaska 33, laban sa team ng Sweet Carolina, numero 36. Alright mga kaibigan, lap number 1 natapos ng Team Cebu. At isang lap na naman po ang kanyang kailangang makuha dito. Dahil ang kanyang kalaban ay nahulog ang Colonel, ang hinete ng Colonel 45. Hit number 9 mga kaibigan, or hit number 5 rather, yung ating binalikan na tumatakbo dito sa ating pong elimination round ng 16 horsepower category. Partner, over 1 million pesos in cash and prizes yung matatanggap ng ating mga winning teams sa ating third Pioneer National Bank Karera. Okay, ganyan kamahal mga kaibigan at partner, ganyan kamahal yung mga kaibigan po natin ang hanap buhay ay nasa karagatan, hindi pinapabayaan dahil sa patuloy nyo rin pong pagtangkilik ng mga produkto ng Pioneer Epoxy. Maraming salamat at mabuhay po. At kung ngayon ay mas lalo ng lumalaki partner yung pamilya ng Pioneer Epoxy for the Bank Carrera Year 3, sana this coming year 4 ay mas marami pa. Ina-expect natin na mas marami pa kaya sa mga nanonood dyan ng mga team owners natin at natumigil na sa alam pong pagkarera, mag-isip-isip na po tayo at supportahan natin ang Pioneer Epoxy Bank Carrera National ng Pioneer mga kaibigan. Ang Pioneer Epoxy ay laging nandiyan para suportahan ang ating pong mga hinetes at yung mga kaibigan natin naghahanap buhay at ang hanap buhay po ay nanggagaling sa ating mayamang karagatan ng ating bansang Pilipinas. Tama po, kaya maraming salamat po sa lahat ng participating teams kasi kung hindi po dahil sa kanila hindi po magiging exciting pa yung ating third Pioneer National Bank Karera. Huwag po natin kalitaan at kalimutan yung ating official hashtag third Pioneer National Bank Karera. Yung third po natin, 3RB, yung gamitin natin para makita po natin lahat ng inyong post sa ating mga social media, sa Facebook, sa Twitter, or sa Instagram. Alright mga kaibigan at team ng Cebu, inaantay na lamang po natin partner na pumasok sa ating pong starting arc or arco. Yan, dahil yung kanyang kalaban ay tumembong at natilapon sa kanyang pong bangkang sinasakyan. Yan, congratulations. Okay, may panalo na. Hit number 5. Ating binalikan, team ng Cebu. Palakpangan naman natin, mga kababayan sa Iloilo. Ang team ng Cebu, hit number 5 na ating binalikan kung saan natalo niya po or nahulog ang kanyang naging katunggali, ang Colonel 45. Ayan, congratulations! Partner, gusto ko lang i-update na yung mga booth natin punong-puno na, ang dami na nag-join sa ating mga booth. Kaya pag nakakuha sila ng 4 stamps, pwede na sila kumuha ng free Dunkin' Donut. Pag 5 stamps naman, pwede na silang sumali sa ating paraffol. Siyempre, bongga yung mga papremyo natin. Kaya, what are you waiting for? If hindi ka pa nanonood ng race, pwede ka na mag-join at saka mag-visit sa mga booth natin. Nandito po yung mga booth natin sa left side ng stage. Mga kaibigan, partner, hit number 9 ng ating 16 horse category, 16 horsepower category. Medyo namatayan po itong Rubido. Yan, Rubido 40 ang kulay blue, samantala yung yung apple green mga kaibigan, partner, yan na 44 yan. Ito po yung pang-siyam na takbo or pang-siyam na bitaw para sa ating 16 horsepower category. Dito lamang po yan mapapanood or napapanood live pa rin sa magandang binigay sa atin na panahon ng ating pong may kapal sa baybay po or sa karagatan ng ating kinarunan ng Villa Iloilo. Maraming salamat to our Honorable Mayor
Mayor Jose Joe Espinosa III sa pagtangkilik ng pang-arera dito sa Villa Iloilo at pagsuporta for this year 3 ng Pioneer Epoxy. Lubos po kami nagpapasalamat sa iyo pong pagtitiwala sa Pioneer Epoxy. Alright, hit number 9. Balik tayo sa race natin. Rubito 40 at Rubito 2 beses na. Okay, balikan lang po natin yung nangyari kanina, no? Yung sinundan po nito, yung team ng Cebu nanalo dahil nahulog po yung Colonel 45 na hinete. At ganun po sa mga hinete, team owners, team managers, pag yung hinete po ay nahulog at naikutan na siya ng pangalawang lap or nalampasan na, kahit umandar siya at mahabol, automatic talo na po yun siya agad, ha? Kung mahuhulog yung hinete, automatic. At ni-rescue ng mga rescuer po natin, automatic. Further, gusto rin natin pasalamatan yung presence ng Coast Guard, Philippine National Police, and yung Iloilo City emergency responders natin for assisting us with our 3rd Pioneer National Bancarera. Kailigin namin ko lang, sinasabi ko kan ng partner na medyo nawawala tayo, no? Well, once na hinente po ay nahulog at nirescue na ng ating mga Philippine Coast Guard rescuer at pinalik sa kanyang bangka, automatic po yun, talo na, pero pwede niya pong tapusin yung ating karera. Alright, hit number 9, Rubito 40 ang blue, ang Yana 44. Aba yung kaninang 2 beses partner na namataya sa ating starting area. Ngayon po ay nangunguna sa ating hit number 9 for 16 horsepower category. Tinatawagan na po sa starting point ang Alaska numero 33 laban sa team ng Sweet Caroline. Ang Sweet Caroline number 36 laban sa Alaska numero 33. Proceed na po sa ating pong starting area at susunod po yun, standby din po ang kaninang Hydro numero 23 laban sa Bea numero 26. Alright mga kaibigan, balik tayo sa ating aksyon ng ating mga hinetes at ng ating pong mga 16 horsepower category participants. Bakbakan, hit number 9 Rubino 40 at Yana 44. Oh! Na-out of balance, nawala sa balanse at namatayan pa naman nila ang kulay blue Rubino 40. Okay, dalawa po silang namatay sa mga live po nanonood. Hit number 9 mga kaibigan, ulitin natin to. Mukhang ulit to dahil pa rin namatayan ang Rubino 40 at Yana 44. Kaya pinatawagan na, proceed na sa ating starting point ang Hydro 23 o Hydro numero 23 laban sa Bea numero 26. Number 23 of Hydro and Bea number 26 proceed na sa ating pong starting area. Partner? Partner, sa mga hindi kita sa harap, pwede po natin panoorin yung live feed natin nandito sa stage natin kasi meron tayo dito LED wall. Ayan, makikita naman nila dito yung nangyayari dyan. Pag if feeling nila masyadong malayo yung nasa harap na nila. Ayan. Partner, nandyan lang sa likod mo. Makikita mo rin dyan. Okay. At syempre yung mga magagandang models natin nag-iikot kasi namimigay ng ating event passport. Sa mga gustong sumali sa ating mga papremyo, mag-ikot na po sa mga booth natin kasi open na sila at saka dinadagsa na nga ngayon eh. Ayan, so may mga papremyo tayo. And we would like to thank our sponsors for making the 3rd Pioneer National Bancarera very much possible. Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bancareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elastosteel, and Pioneer Pro. Once again to all our sponsors, thank you very much. Kaya maraming salamat sa mga binabanggit po natin mga tumulong para maging successful at maging posible yung ating napapanood na live coverage dito ng ating Year 3 Pioneer Bancarera National Pro Team by Pioneer Epoxy. Hydro, numero 23, laban sa Bea, numero 26 ng Team ARC. Proceed na kayo. Ito po yung draw kanina. Yung parehong hindi pumasok sa ating pong sa ating finishing arc.
Kaya tinatawagan na po yung Hydro numero 23 laban sa Bea number 26. Hydro ito dahil para yung hindi pumasok. Yung Anthony Rose number 18 at Butchoy 43. Naging draw rin po yun. At itong Robito 40, Yana, draw din po dahil namatay ang pareho. Uulitin po natin yan. At ngayon, pa-double time tayo, no? Susunod po dyan yung Alaska numero 30, or rather, susunod po dyan, susunod sa Hydro numero 30, 23 at Bea numero 26 ng Team ARC. Susunod po dyan mga kaibigan, ang Alaska numero 33 laban sa Sweet Caroline numero 36. Sweet Caroline number 36 versus Team Alaska numero 33. Yan po yung susunod sa Hydro numero 23 at Bea numero 26. Sa ulipin po sa ating mga participating teams, pakinggan po ng mabuti yung announcement ni Partner Owen para po pag turn nyo na po sa ating racing track. Pumunta na po kayo agad sa ating starting area, starting line. May live din po tayo napapanood mga kaibigan. Kung kayo na Facebook, maliban po sa Partner Epoxy page na sa Facebook page na ng Partner Epoxy, napapanood din po tayo live sa page po ng Bangkarera Philippines. Live po tayo sa lahat po na mga gustong maki-update ng mga tropa kung hindi po makakonect sa isang sa page ay pwede po kayo pumunta sa Bangkarera Philippines. Yan po yung sa atin ng Partner Epoxy ang kasanay ng tatak ng matibay. Kaya tinatawagan na sa starting point na po natin, partner ang Hydro laban sa komunand itong Bea numero 26 ng Team ARC na kanina hindi pareho, maganda sana yung laban nanalo sana dito yung Hydro kung pumasok lang partner kanina sa ating finishing line pero hindi sila pumasok sa finish line kaya draw ito at ngayon ibabalik tayo or babalikan natin ang kanilang muling pagsagupa at susunod po dyan prepare na po ang Alaska numero 33 laban sa team ng Sweet Caroline number 36 at susunod po doon ang Ara Nicole number 16 laban sa Kami-Kami team ng Kami-Kami number 31 susunod po sa Alaska numero 33 at Sweet Caroline pagkatapos ng Hydro number 23 at Bea number 26. Muli tayo nagpapasalamat sa lahat po ng mga Ilonggos at mga Ilonggang magandang umaga sa lahat ng mga nag-i-enjoy. Muli po, inuulit natin kung kayo po ay mag-upload ng mga pictures na kinukuha dito sa ating ginagawang pabangkarera ng Partner. Pakilagilama po ang hashtag Bangkarera or Partner Bangkarera National 2018. Tama partner, hashtag Third Pioneer National Bangkarera. Ayan, yun third yung pala, ating, sorry. yes, okay lang partner, nandito naman ako Ayan, so sa mga napopost dyan sa ating Facebook, huwag pong kalimutan gamitin yung ating official hashtag, hashtag Third Pioneer National Bangkarera para po makita natin lahat ng kuha nyo. Especially sa mga videos natin at saka sa mga wala pa, hindi pa dumarating dito para makita na nila kung ano na yung namimiss nila. Kaya sa mga friends ninyo at mga kapamilya, tawagin nyo na pumunta na dito kasi super exciting na talaga yung nangyayari. Merong iba nauna na pero namamatayan ng makina. So tingnan natin mamaya kung sino yung mga winners natin para sa eliminations round natin ngayong araw na ito. Alright, at syempre partner, ikakakalimutan natin ngayon dahil unang araw at ngayon po ay ganap po alas 9:37 ng umaga. Good morning, it is time check was brought to you by Partner Epoxy na nagbibigay po ng kasiyahan sa lahat po ng mga kaibigan natin mahilig sa nood ng Bangkarera at hindi lang birong Bangkarera to partner dahil ito po ay National Bangkarera Year 3 ng Partner Epoxy at lubos-tang nagpapasalamat po sa patuloy pong matilit na pagtanggap ng mga Ilonggos dito para sa City ng Media o sa City ng Iloilo. At syempre kasama natin dyan partner, hindi magiging posible ito kung wala po naging partner ang Partner Epoxy. Sino nga po yung pwede natin pasalamatan? Super thank you at maraming salamat po sa Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, at Phoenix Petroleum, the official fuel of our bank.
Guerreros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elastoseal, and Pioneer Pro. Sa ating mga sponsors sa 3rd Pioneer National Bank Carrera, maraming salamat po. Himuli po yung mga bata, ha? Huwag natin papasukin yung mga nanay. Hindi ko may mga kasama po mga anak. Maraming salamat sa inyong pagkakilig sa ating Pioneer Year 3 ng Pioneer Bank National Year 3. At sa mga nanay, yung mga anak po natin, huwag po natin pagkikinig sa mga pagkampantera dahil pagkabit ng mga pagkabit ng pagkabit po ng ating mga pagkakatamaan ng mga edison ng inyong mga anak. Sabay din sa delikado po yan. Alright, mga kaibigan, enjoy mo rin po laban po sa kapunan ng ARC ang player numero 20 sa list ng kanilang draw dahil hindi pumasok sa ating finishing arc. At hindi na tayo problema. Dada ko na po tayo mga kaibigan. Hindi may problema. Ngayon tinatawagan yung Alaska numero 33. Yung Alaska makakalaban po ang Sweet Carolina. At ang Sweet Carolina po ay ready na ang Sweet or the team ng Alaska numero 33 po tinatawagan. Di mo dito narinig rin po ako. Tinatawagan na po yung team ng Alaska pang numero 33. Nasa starting point or area na po or starting line na ang Sweet Caroline numero 36 na inyo pong makakalaban. At susunod, prepare na rin po pabana sa karagatan ng Mara Ito number 16 laban sa Caroline number 31. Yung War Machine number 9 at yung Roland Bar number 21. Prepare na rin po kayo. Dahil may naayos pa ang nito at kami number 31. Yan, pagkatapos po ng Alaska at Sweet Caroline number 36 at Alaska number 33, proceed tayo sa War Machine number 9 laban sa team ng Roland Bar number 21. Okay, sa mga manager po, lagi po natin pakinggan na ang screen po dito para alam po natin kung sino po yung mga tanong po mga susunod at para makaprepare po tayo ng mas maigi at mas madali. Okay, maraming salamat partner sa PCG po natin ang ating Philippine Coast Guard na nag-assist po ang mga rescuer natin sa ating po mga hineting na hululog at sana naman po ay sila po ay nandiyan at sana naman po makipag-cooperate din po yung ating pong mga mamayan na mga Ilonggos o mga Ilunggo dito sa Iloilo na pinapag-cooperate at nakikita po natin yung magiling pong pagtanggap nyo at maraming salamat. Inulit po natin yung mga pinagbabawal. Huwag na po natin gawin para hindi po tayo makaberya ng ating ginaganap na Pioneer Bank Carrera Year 3 dito sa inyo pong city ng Iloilo. Tama po, partner. Paalala lang sa lahat-lahat na nandito. Please, iwasan po natin na magtapon ng basura kahit saan. Maghanap po tayo ng tamang basurahan or trash bins para organize po tayo. Tsaka syempre, panatilihin na malinis ang beach ng Villa dito sa Iloilo City. Also, reminder, ang Iloilo City po ay 100% no smoking city. So, bawal po yung smoking kahit saan. Kung gusto niyo po magtanong kung saan pwede, wala po kayong mapapagtaguan. So, hindi po talaga pwede yung smoking dito sa Iloilo. Ayan, 100% no smoking city ang Iloilo. Maraming salamat po. Tsaka reminder din po sa ating mga participating teams, yung mga live best nyo po. And makinig lang po tayo ng mabuti sa kay partner Owen kasi siya po yung tumatawag sa mga line-up po natin sa ating karera ngayong araw na ito. Alright mga kaibigan, ang Sweet Caroline number 36, yan po ating mapapanood sa ilang saglit lamang. Ito po yung Sweet Caroline ay kulay blue at ang Alaska naman po ang numero 33 na bangka. Ito pong kulay puti from Sambuanga Bugay. At ang Sweet Caroline number 36 na mga kaibigan from Boracay.
Sweet Caroline numero 36, itong puti from Boracay. Okay, Zamboanga versus Boracay, hit number 10 ang ating elimination round for 16 horsepower category. Muli po mga palangga, bawal dito mga palangga, bawal dito sa loob, wag dito. Alright, larga na hit number 10 natin sa Zamboanga, Sibugay, Alaska, numero 33, ang blue. Samantalang Sweet Caroline Runner, ang white. Sweet Caroline naman po ang kulay blue, numero 36 from Boracay. Boracay, Sweet Caroline number 36 ang kulay puti na taga Boracay, Alaska, numero 33 ang Zamboanga, Sibugay. Partner, saya naman ang karera natin. And masaya din dito yung mga partner booths natin kasi may mga pa-premyo sila. Marami na yung naka-join sa ating mga pag-games, palaro dito, mga activities natin. Kaya join na kayo. Make sure na meron kayong event passport. Ito ay maliit na papel kung saan magsastamp yung mga booth na bibisitahin ninyo. Ayan, anong gagawin nyo? Wala kayong babayaran. All you have to do is enjoy kung ano man yung activity na inihanda ng ating mga booth dito sa ngayong araw na ito. Ayan, so go na habang nanonood kayo ng mga karera natin. Alright mga kaibigan, partner, balik tayo sa karera. Hit number 10 ang ating sulukan na papanood tayo sa Facebook page ko na Battle of Boxing at Philippines sa Sweet Caroline number 36 ng Boracay. Kalalubo o nakaka-material ito alam sa numero 33 at ang ating sulukan na Sweet Caroline numero 36 ng Boracay. Kaya yung puti ay team ng Alaska at pumapangalawa yung Sweet Caroline na taga Boracay. Ang nangunguna mga kaibigan ng code number 36 yung kulay blue. Okay, once again, hit number 10 pala po. Marami pang pangkang pangkarera ang ating matutunghayan dito. At muli po magandang umaga sa lahat ko naman tumatanggilig. Ang ito po na mapanood. Live pa rin sa media. Ang sito, dito ang year 3 ng Partner Pangkarera National. Rugby by Partner Boxing. Ang nakasanayan ng tatak ng matibay. Sa mga gusto manood through Facebook, hanapin lang po yung official page natin, Pioneer Epoxy, kasi po naka-live po tayo doon. And syempre, hanapin nyo lang yung ating official hashtag, hashtag 3rd Pioneer National Bangkarera. Yung spelling po nun, 3RD Pioneer National Bangkarera. Alright partner, balikin Yes. po natin yung naglalaban. Alaska numero 33, ang Zamboanga, Sibugay, kanina pumapangalawa. Pero abay, hindi naman naging maayos yung takbo. At mukhang hindi natin alam kung ano naging diferensya na matayin yung Sweet Caroline numero 36 ng Boracay. Kaya mga kaibigan, ang putian, Alaska numero 33, Zamboanga, Sibugay, ang nag-iisa na lamang tumatakbo para sa ating pang-10 bitaw ditong ating 16 HP or 16 horsepower category elimination round sa ating day number 1 ng 3rd Partner Pangkarera National here at City of Iloilo. Alright, last na final lap ng ikutin. Huling lap na ito para sa Alaska numero 33 at nakikita natin ay siya po ay medyo naglalayo na, nagre-relax na dahil nakita niya wala na siyang kalaban sa ating hit number 10. Yan, kailangan niya na lamang dito gawin partner ay matapos ang kanyang huling ikot. And syempre, partner, paalala sa ating mga participating teams, dapat makadaan talaga sila sa arko ng ating finish line. Sa loob talaga. Sa ilalim ng arko natin. Para official. Okay, dahil may naayos pa yung team ng Kami-Kami. Yan, Rare Machine number 9, laban sa Roland Bank number 21. Yung punta muna sa ating starting line. Yung War Machine number 9 at Roland Bank number 21 po. Yun muna tayo. Yung Aran Code, standby lang po dahil medyo may naayos pa. Or hindi pa ready yung team ng Kami-Kami Bangkang numero 31. Okay, proceed na po yung War Machine number 9 at Roland Bank number 21. Pakipasok na o pakiproceed na sa ating starting line. Yung War Machine number 9 or hit number 12 dahil lalabasan natin yung hit number 11
ang hit number 12 mga kaibigan ng War Machine number 9 coming up. Makakalaban ng Roland Ba number 21. At balik tayo, patuloy ko pa rin napapanood. Isa na lamang pong tumatakbo para sa ating hit number 10. Nawala na po yung kalaban nitong team ng Alaska from Zamboanga, Sibugay. Ang Sweet Caroline numero 36 from Boracay ay namatay. Kaya isa na lamang po siyang tumatakbo. Sa lahat ng napanood sa Facebook page po ng Panginoon po sila, maraming thank you sa nakunin ko rin po pagsama sa amin. Agamat wala po na po kayo dito sa Villa, Iloilo City, pero nakakasama pa rin po kami at nakapanood po kami live sa Facebook page po ng Panginoon po. Maraming salamat sa tumatangkilik at patuloy pong sumusubaybay sa ating mga kaganapan dito sa ating YouTube at pagkakaroon. Sa mga nakasali na po sa ating mga booth dito, sa 4 na stamps, pwede po kayong makakuha ng free Dunkin' Donut. With 5 stamps, pwede po kayo makasali sa ating raffle. So pwede po kayo pumili kung ano po yung gusto ninyo, free Dunkin' Donut or makasali sa ating raffle. Basta ma-enjoy nyo lang dito sa ating 3rd Pioneer National Bank Carrera. At partner, naririnig natin ngayon yung ating mga drum beaters, batukada drum beaters na nagpapasaya sa ating karera ngayong araw na ito. Kasama rin natin yung versatile marching band. Alright, maraming salamat sa inyo po na makagandang tugtugin na binibigay po sa lahat ng mga viewers at sa amin dito. At mga kaibigan, maganda pa rin po bakbakan ng Alaska ay wala na yung kanyang kalaban ng Sweet Caroline number 36 dahil namatayan po ang kakinalig team ng Boracay. At dinamatayan na lamang po natin pumasok. Beyond, may nanalo na! Ang ating hit number 10, ang Alaska numero 33. Congratulations naman sa mga taga Zamboanga, Sibugay. Congratulations po! Ayan! Palakpakan po natin! At susunod yan partner, ang team ng Warzone, bangkang numero 9, laban sa team ng Ronald Ba, number 21. Ayan, proceed na po sa ating starting line. Muli po tayo nagpapasalamat sa taong nagpapainit yan kay Sir Bimbo. Maraming salamat Sir Bimbo. Siya po yung race director po natin for this year 3. At siya rin po yung race director namin ng year 1 at year 2 ng Pabang Carrera National ng Pioneer Epoxy. At hit number 12 ang ating matutunghayan. A few moments from now, ang War Machine number 9 laban sa team ng Roland Ba number 21. Pakala ko pa tayo, ang katubig. Dito rin. Yung Roland Ba, mga kaibigan, number 21 na mapapanood po natin. May kulay puti po yung Roland Ba. May kulay white po yung bangka para sa 16 horsepower category, Roland Ba. Yan, sila po ay taga Sorsogon, no? Roland Ba, number 21 from Sorsogon. Yan po yung ating mapapanood. At makakalaban niya po mga kaibigan ang War Machine number 9. Ang War Machine number 9 naman po ay from Batangas City. Itong Batangas po yung kulay black na bangka para sa ating 16 horsepower category. Para po ito sa hit number 12 natin dahil nilampasan po natin yung pang-11 sanang bitaw natin, yung Kami number 31 laban sa Arrow Cold number 16 dahil medyo may diferensya pa ang Kami sa kanilang pong sineset na makina. Okay, magandang umaga sa mga kaibigan po natin dyan na hindi pa natutulog, kaya palubat na, katulad ng mikropono ko. Kaya kuya, pwede pakipalitan na po ng battery yung mikropono ko dito. Kaya sa operator po natin, partner, pakibulungan naman dyan. Oo, sige partner, papuntahan kita dyan ng Okay, bagong maraming salamat. baterya. Ayan, okay, Okay. don't worry. Maraming salamat sa mga crews po natin, sa mga, siyempre, yung mga gawa po nating operators dyan, partner. Yung DJ natin, no? Yes, syempre. Import yan. Yes, si DJ Ryan. Ayan. And DJ Ryan, Okay. magandang umaga, sir. Partner, nag-i-enjoy ka ba dyan sa mga katabi mo? Okay, enjoy na enjoy ako dahil gwapo rin yung katabi ko dito. Pero hindi
Porque gwapo yung katabi ko, bakla ako ha? Ay, hindi naman, ito Sabi ng naman. GM mo, dahil gwapo yung katabi ko, nahahawa ako. Oh, yan. Oh, tama yan. Kaya sa mga kaibigan po natin, medyo hindi naman kagwapuan at hindi rin kapangitan, sakto lang. Abay, timbre ko, kayo mga kuya, pag nakakita kayo ng gwapo at magaganda, yun ang tabihan nyo para mahawa kayo. Na? Okay ba tayo dyan, partner? Yes, partner, tama yan, partner. Yung mga models natin nag-iikot kasi namimigay sila ng event passport. Yung maliit na papel to kung saan ito yung gagamitin para sa event booth na pupuntahan nila at mag-join sa mga activities. Yes, Alright, partner. Partner, hit number 12 ang ating nagsuhan. Nasasaksihan ang War Machine number 9. Mula ito sa Batangas City at nakakalawan po ang Roland Ban number 21 ng Sorsogon. Magandang laban, kulay black at kulay white, itim at puti ang naglalaban. Titignan po natin mga kaibigan for hit number 12. Nakasalukuyan po natin natutungayan. Dito naman po yan sa third year ng Pioneer Bangkarera National. Brought to you by Pioneer Epoxy, ang nakasanayan ng tatak ng matibay. Sa mga bago lang yun nag-abot, yung mga Ilonggo, maayo nga pag-abot din sa aton nga third Pioneer National Bangkarera. Kag nakaumpisa na kita sa aton mga karera, halin kaginasang aga kag magapadayon ini hasta karon sa hapon sa inyo nga mga bagulang nag-abot. Welcome yun kaga may ara man kita sa mga parapol sa subong nga adlaw bilog nga adlaw ina magakadto lang kamo sa aton mga booth kag magpastampa kung maka-intra kamo sa ilang mga aktibidades kag basi makapuli pa kamo sa ilang mga papremyo sa subong nga adlaw. Kung may ara na kamo sang 4 stamps, pwede na kamo makakuha sang free Dunkin Donut. Kung 5 stamps naman, pwede kamo maka-join sa aton nga paraffol. Alright, partner, maraming salamat sa mga detalye binibigay mo para sa mga viewers at sa mga tumatangkilik na mga hindi man, mga hinete, hindi mga team owners, pero nandito para sumuporta at manood sa kanila pong mga hineteng mga idolo. Yan mga kaibigan, balik tayo sa ating karerang napapanood. Patuloy niyo pa rin napapanood ng hit number 12, ang War Machine number 9, kalaban ng Roland Ban number 21. At sila po ay malapit na silang pumasok sa ating second and final lap mga kaibigan for hit number 12 for our 16 horsepower category elimination round. Kay War Machine mga kaibigan ng mga Batanggenyo, ang nangunguna dito ang team mula sa War Machine ng Batangas City. At yung pumapangalawa ay ang taga Sorsogon, ang Roland Ba number 21. Dahil kanina maganda yung pag-arangkada niya, pagpasok or pagsalang sa pangalawang boya ay medyo maganda po yung tirada ng kulay white or yung kulay puti na taga Sorsogon, pero bumalagpag siya kaya ngayon nakuha ang pangunguna or yung saunahan, rather nangunguna itong black na bangka na pangkarera at yun po yung mula sa kupunan ng War Machine number 9 or bangkang numero 9 para sa ating 16 horsepower category for from Batangas City. At muli po nagpapasalamat tayo partner sa mga partners natin sa ating pangkarera dito sa Villa Iloilo City. The third Pioneer National Bangkarera is made possible with the help of the following sponsors: Dunkin Donuts, Motorola Philippines, and Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bangkareros. Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro, Elastoseal, and Pioneer Pro. Once again to our sponsors, thank you very much. Alright mga kaibigan, patuloy pa rin tumatakbo at nasa unahan pa rin po yung kulay black. Nasa pangalawang lap na po siya at kung nalumpas na or palampas na or papasok na rather, tatapat na sa ating pangalawang boya at kung pumapangalawa yung kulay puti, ang layo ng kurbada. Titignan natin kung anong nagiging diferensya. Ano pangalan? Para sa team ng White or from Sorsogon dahil ang Batanggenyo from Batangas City mga kaibigan. Itong pari natin si Alae ay nangunguna sa ating karera for hit number 12. Alae, mga Batanggenyo, sa mga nanonood po dyan, magandang umaga at magandang hapon sa inyo, magandang araw sa inyo. Kaya Batangas City, ang team ng War Machine, bangkang numero 9, hit number 12 for our elimination round ng ating 16 HP or 16 horsepower category. Dito lamang po yan, live na napapanood sa Villa Iloilo City.
Nagpapasalamat po muli tayo sa ating pong mga taga-Iloilo na PCG, ang ating mga Philippine Coast Guard. Thank you so much. At sa ating pong mga PNP partner, sa mga modelo po natin, maraming thank you. And reminder lang po sa lahat, sa uulitin po, Iloilo City is 100% no smoking city. Bawal na bawal po ang pagsisigarilyo sa Iloilo, kaya kung gusto nyo pong magtanong, wala po talagang lugar dito para mag-smoke kayo. So huwag na kayo pong mag-smoke kasi pag kayo nahuli, malaki po ang multa dito sa Iloilo City. Huhulihin kayo, ayan. Alright, partner, maraming salamat sa mga papapaalala na ito pong binabanggit dyan. At partner, kung mapapasin mo dyan sa screen natin, bayok ng unang kulay black na taga Batangas City ay siya po'y namatayan ng makina at yung pumapangalawa patuloy pa rin tumatakbo although na medyo may kalayuan na kanyang pagitan, pero titignan natin kung may magagawa pang paraan upang mapahandar yung bangkang numero 9 ng mga Batanguero from Batangas City. Ang team or ang pangalan po ng kanilang bangka ay ang War Machine. No? Ang War Machine ay namatayan, samantalang itong kanyang kalaban mga kaibigan, ang Roland Ba, number 21, ang patuloy pa rin tumatakbo na kanina po yung pumapangalawa, pero ngayon hindi pa man siya nangunguna pero may pag-asa dahil siya na lamang pong tumatakbong mag-isa. No? Sa mga tayo pa rin po nanonood, magandang umaga at welcome po kayo sa Villa, Iloilo City kung saan ito pong napapanood mga kaibigan ang pangatlong taon at unang pagbibigay ng saya ng Final Epoxy sa lahat po ng mga hinetes, sa mga team owner, team manager at siyempre sa lahat po ng mga adik sa larong pangkarera dito sa Villa ng Iloilo City. Maraming thank you. Yes, maraming thank you. Gusto ko yan, partner. At sa mga nandito na, kung hindi pa kayo kompleto, tawagin na si Mama, si Papa, si Tito at Tita na pumunta dito sa atin 3rd Pioneer National Bank Carrera kasi exciting po yung karera natin and may mga papremyo pa tayo sa unang araw ng ating karera. Eliminations round po ngayong araw, bukas yung finals, eliminations pa lang, exciting na. Ano pa kaya tomorrow? Kaya punta na po kayo dito, tawagin na po lahat-lahat, pati yung mga kaibigan nyo at kapitbahay nyo. Kasi buong araw po tayo dito ngayon. Alright! Ang kaninang naghabol, ngayon nanalo, mga kaibigan ng Roland Ba ng Sorsogon ang nanalo for hit number 12 natin. At yung nangunang malayo na sana yung diferensya, itong team ng War Machine from Batangas City ay namatayan kaya po siya naiwan. Congratulations once again sa team ng Roland Ba, number 21, ang unang kanilang pumasok or unang 16 horsepower category nila na pumasok mga kaibigan dito sa ating ginaganap na elimination round ay ang unang araw ng year 3 nitong Pioneer Bank Carrera National dito sa Villa, Iloilo. Congratulations na po sa mga nanalo since this morning. Tuloy-tuloy po yung karera natin buong araw and tuloy-tuloy din po ang papremyo natin. Kaya punta na po kayo sa ating mga participating booths kasi may mga papremyo sila. And yes, partner. Alright, partner. Yung kanina po yung Hydro numero 23 laban sa Bea number 26, yung hindi po pumasok sa ating pong finish arc or finishing line, no, partner? Yan, i-announce lang po natin dahil kanina muli silang ipapaglaban sana, partner. Nasa starting line tayo nang biglang nasira yung makina ng Bea number 26 ng Team ARC. So, i-declare po natin panalo doon ang Hydro number 23. Congratulations for Hydro number 23. Hit number 6, winner po natin yan. Partner, nasabi mo na kanina, marami tayong mga cameras dito. Kaya pag dumaan sa inyo, smile naman po tayo. Ipakita po natin kung gaano kagaganda at kagagwapo yung mga tao dito sa Iloilo. At syempre sa mga participating teams natin kasi nakapunta kayo ng City of Love, Iloilo. Kaya ipakita nyo na yung killer smile natin. Ayan. Hindi lang partner camera, may lumilipad pa na camera talaga. Kaya smile po tayo dyan. Okay, tinatawagan na po, partner, tatawagin ko muna yung overtime number 29 for 16 horsepower category. Laban po sa team ng Hydro number 96. Number 96 ng Hydro at overtime number 29. Proceed na po kayo sa ating starting line. Okay,
Standby lang po yung Ara Nicole, no? Dahil yung kami number 31 ay medyo inaayos pa yung kanila pong medyo nangungulit or nagpapakulit na makina. So, overtime number 29, laban sa Hydro number 96. Proceed na po sa ating starting line. At susundan po yan, standby din ang Boracay numero 13 laban sa team ng Cebu numero 3. Ang hit number 14 natin. Partner, uulitin ko lang. Hindi ako magsasawang umulit ito kasi may mga pasaway talaga. Ang Iloilo City, 100% no smoking city. So sa mga nagsisigarilyo dyan, huwag pasaway kasi bawal po yan. Tsaka masama po yan sa health natin. So please ha, malaki po yung multa namin. Yung first offense dito yata, 5,000 agad-agad. So kung gusto nyo na matago nyo pa at ma-shopping nyo yung 5,000 nyo, huwag kayong magsigarilyo dito. Ayan, i-reserve nyo na yan pag pumunta kayo sa ibang lugar. Yan, Pero pakita huwag nyo. dito. Ayan, Ipakita nyo mga kaibigan nating Ilonggos, na Ilonggo rather, ipakita nyo yung mga taga Iloilo ay mga disiplinado. Pag sinabi bawal, bawal. No, although na yung iba po, masarap yung bawal, pero bawal nga, yun ang masarap, kaya pinagbabawal. Kaya tinatawagan na po, representative ng Arellano numero 37 from Antique, makakalaban ang Amber Express number 37, na uulitin dahil namatayan po kanina. Tinatawagan yung mga representative ng Amber Express number 27 nila Arellano number 37 for 16 horsepower category para malaman po namin kung okay na at ready na para sa muling pagkarera ng inyong mga bangkang ilalaban for 16 horsepower category. Overtime number 29, Hydro 96, number 24. Yan po yung tinatawag natin sa ating starting line. Okay, siyempre, dahil bawal yung sigarilyo, bawal din yung pakalat-kalat at yung nagkakalat. Yan, yung mga kaibigan po natin, pakalat-kalat, yung mga basura dyan, baka pwede. Kuya, bawal po magtapon ng mga basura kung saan-saan, pakilagay po sa tamang lalagyan, no? Bawal po magtapon ng plastic, partner, no? Yes. Diba? Bawal yung plastic. Lalo na yung katabi mo pag plastic. Abay, lumayo-layo ka dyan. Pag may nakita po kayo, pakipulot naman po. Tayo ay magtulungan po sa pananatili ng kagandahan at kalinisan ng ating lugar dito sa Iloilo. Maraming salamat po! Yan, maraming salamat. Yan, malambing talaga yung mga Ilongga pala, partner, ha? Talagang isa sa mga sikreto ng mga Ilonggo at mga Ilonggo, ang lalambing talaga dahil City of Love nga pala. Yung Yes, pinag-uunan partner! natin. Tama, partner. Kahit galit pa kami, partner, malambing pa rin. Oo, no? Oo. Pero wag po tayo pasaway, ha? Kaya yung mga pakiusap mo na yan, yung naglalambing ko, ibig sabihin hindi pa galit yan o galit na yan. Alright, mga kaibigan, ang Ara Nicole number 16, ang overtime number 29 at Hydro 96, ang bangkang numero 24, tinatawagan na po sa ating starting line, sa ating fifth number 13 for our elimination round itong ating 16 horsepower category. May nagpapasalamat tayo, siyempre sa mga model po natin kasama, yung mga modelo natin, partner, no? Ikaw ba naghahanap niya, partner? Partner, mga kilala ko yan, mga friends ko yan. Ayan, iikot ko sila para para mamigay ng ating event passport para makapanalo naman yung mga audience natin dito, yung mga friends ng Pioneer Epoxy sa mga papremyo natin dito ngayong araw. At syempre, this is just the first day. We still have tomorrow, pero first day pa lang, exciting na. Sa mga gustong manood na wala pa dito or hindi pa dumarating dito, pakisabi na lang po na yung official page po natin is Pioneer Epoxy. Hanapin lang po sa Facebook at manood ng live natin. Sa mga nandito naman po, sa may mga pictures tsaka videos na nakukuha, i-post natin sa Facebook at gamitin as caption yung hashtag natin, hashtag Third Pioneer National Bangkarera. Okay, partner, balik tayo sa ating buong karera. Ang Hydro 96, number 24, nasa starting line na natin. Overtime, number 29, tinatawagan yung overtime. Yan mga kuya, para less overtime tayo. Overtime, number 29, paki-double time. Tinatawagan na po yung overtime, number 29. Proceed na sa ating starting line. Dahil nakaprepare na po at nandoon na yung bangkang numero 24, 16 horsepower category for the team ng Hydro number 96 or Hydro 96.
at Boracay number 13 laban sa team ng Cebu numero 3. Susunod po kayo dyan kung hindi pa ayos or kung hindi pa okay yung makina ng Kami-Kami number 31. Hey Hydro, doon agad kuya sa starting line natin. Para yung kalaban mo, yung overtime pagdating, larga na tayo. Hit number 13, yung ating matulad, Tutong Hayan, a few moments from now. At syempre sa mga Facebook friends po natin, maraming salamat. And sa mga likes niyo po, sa mga pinopost po natin para sa ating pong nagaganap ng Year 3 Pioneer Bangkarera dito lamang sa Villa City ng Iloilo. Ang City of Love, maraming salamat sa mga mapagmahal dyan. Good morning, good morning. Tinatawagan na po ang overtime, bangkang numero 29. Team ng overtime, pag-double time mga kuya. Siyempre, binabati rin po natin yung mga kasamahan po natin, yung mga media po natin kasama partner, kasama po natin ang EBS-CBN Iloilo. Kaya maraming salamat sa mga taga-EBS. Yes, nandiyan si Migo Nico. Shoutout lang kay Migo Nico. Ayan, yung kapamilya po natin yan. Kaya mag-smile po tayo buong araw. Positive vibes all the way. Kasi nga dito sa Pioneer Epoxy, masaya at exciting ang ating karera. Sa mga participating teams, please listen carefully sa announcements ni Partner Owen kasi po kailangan natin mag-double time sa ating first day elimination rounds. Alright partner, hindi pa lumarga yung ating hit number 13 pero may panalo na tayo dahil nabasag or bunigay yung makina ng overtime number 29. Panalo na po ang bangkang numero 24, ang Hydro number 96. Congratulations for Hydro. Walang tinakbo, walang kasulilang sinayang pero nanalo at pasok na tayo. Wow! Pasok na tayo sila sa ating pong si Maya Finals or brother yung ating pong next level nitong ating elimination round. Galing, congratulations! Who's next, partner? Ang Ara Nicole number 16 laban sa Kami-Kami number 31 partner. Ara Nicole number 16, tinatawagan kung Ara Nicole po ay okay na, proceed na sa ating starting line. Makakalaban ng Kami-Kami number 31 at ganoon din po, proceed na rin po dyan ang hit number 14 natin, ang Boracay numero 13 laban sa team ng Cebu numero 3 sa ating 16 horsepower category. Tinatawagan na po ang Boracay numero 13 at team ng Cebu numero 3 para sa ating hit number 14 at ganito po kung okay na yung Ara Nicole number 16 dahil o yung Ara Nicole kanina pang ready at yung Kami-Kami number 31 mga kuya, yung team ng Kami-Kami number 31 yung Ara Nicole po ay kalaban yung Kami-Kami number 31. Yung Hydro, tinatawagan, yung Hydro, panalo na dahil yung overtime, basag yung makina. Okay, Boracay, numero 13, laban sa team ng Cebu, numero 3. Partner, kasama rin natin ngayong araw ang Versatile Marching Band and Batucada Drum Beaters. Para may pampagana naman tayo sa ating karera na super exciting na. Kompleto na yung araw natin. Dagdagan nyo pa ng mga papremyo at exciting games and activities dito sa ating mga partner booths na nandito sa left side ng stage. Pwede po kayong mag-join. Wala po yung fees. Libre po. Yung gusto lang namin mag-enjoy kayong lahat. Okay, tinatawagan na po ang Boracay numero 13 laban sa team ng Cebu numero 3. Okay, nasaan na po yung Boracay numero 13 at team ng Cebu numero 3. Pag-double time tayo mga kuya. Dalawang araw lang po yung pakarera natin. Bracket B pa lamang po tayo at may bracket C pa tayo. At pagkatapos ng ating 16 horsepower category hanggang bracket C ay dadako po tayo sa ating 7 horsepower category. At meron pa tayong AEST o yung angat sa dagat category at yung paddle boat mga kaibigan. Yan po yung ating matutunghayan. 4 na kategorya sa ating napaka-bongga Year 3 ng Pioneer Bangkarera National. Dito lamang po yan. Napapanood lang po sa Villa Iloilo City at tapit po yan sa ating ng Pioneer Epoxy ang nakasanayan ng tatak ng
ng matibay at kasama natin sumuporta at tumayag para dito tayo mag-venue. Wala pang iba to our Honorable Mayor Sir Jose Joe Espinosa III. Maraming salamat po at sa mga Ilonggos na talagang sumuporta at nagpainit ng ating kapaligiran at nakita po natin ang inyong pong mainit na pagsalubong at siyempre, pagsuporta sa pag-arangkada ng ating pakarera ngayong taong 2018 dito sa inyong kinarununang lugar. Maraming salamat sa lahat po ng mga nandito. Partner, gusto rin natin i-share na noong April 11 ang Pioneer Foundation nag-coastal cleanup dito sa Villa Beach para panatilihin natin malinis at maganda ang ating Villa Beach. So sa ngayong araw na ito, alam namin nag-i-enjoy kayong lahat, pero paalala lang po, huwag natin itapon kung saan-saan lang yung mga basura po natin. Itapon po yung basura sa tamang lalagyan at panatilihin natin maganda at malinis ang Villa Beach. And syempre, hindi po pwede yung smoking, yung paninigarilyo, bawal po yan dito sa Iloilo City. So, I hope wala pong pasaway dyan na nagtatago kasi makikita po rin po kayong lahat. Ayan, so huwag na pong pasaway. At gamitin po natin yung ating official hashtag, #3rd Pioneer National Bangkarera. Okay, maraming salamat partner at dadako na po tayo sa hit number 14 natin, ang Boracay number 13 laban sa team ng Cebu numero 3. Ang team mga kaibigan ng Cebu ay itong nasa kaliwa po yung team ng Cebu, yung Boracay numero 13, yun po yung nasa kaliwa. Team ng Cebu yung nasa kaliwa at yung team ng Boracay yung nasa kanan. Okay, saglit lang po. Wala pa yung clubber natin dyan. Wala pa yung director natin. Wala pa si Sir Bimba. Huwag muna magpandar, kuya. Pakipatay muna. Di mo rin na nagpapasalamat sa lahat po naman nandito, sa mga team owner, team managers. Maraming salamat po. At siyempre sa lahat ng mga Ilonggos na nagmamahal po sa Bangkarera at nandito kami sinasamahan. Mapagpalang umaga at maraming salamat sa inyong panunod ng live dito sa amin. At partner, naririnig po natin ngayon yung ating marching band, versatile marching band. Ayan, may pa-despacito sila. Partner, marami nang nananalo dito sa ating mga partner booth dito sa left side ng stage. Sa mga nanalo na, pag may 4 stamps kayo, may free Dunkin' Donut. Pag 5 stamps, pwede kayong mag-join sa ating raffle ngayong araw na ito. So push lang natin yan. Alright, congratulations po sa mga nanalo sa mga raffle draws pa natin ginagawa dyan. Yung Anthony Rose number 18 at Puchoy numero 43. Yung po Anthony Rose number 18 po at Puchoy numero 43 na nag-draw kanina. Bago tayo mag-proceed sa ating bracket C, tatakbo pa po kayo. Ang Anthony Rose number 18 at Puchoy numero 43. Susunod po kayo sa labanan ng Boracay numero 13 at team ng Cebu numero 3. Kaya muli po inuulit natin ang Anthony Rose number 18 laban sa team ng Puchoy 43. Kayo na po yung susunod para sa bracket B natin after po ng Boracay number 13 at team ng Cebu numero 3. At syempre partner, no, hindi pa natin nababanggit, kanina pa tayo nagpapakarera, pero sa mga team owners, team manager at sa mga kaibigan natin sa bungero, yung mga mahilig sa bulang tira, may bawal po yung pustahan dito sa Bangkarera. No, gusto na namin ipabot na yung ating pong Pioneer Bangkarera National ay kung may nangyayari pong pustahan dyan, gusto namin ipabot yan po yung pinagbabawal natin yung mga pustahan partner dahil minsan dyan nagkakainatan yung mga magkakabila ang upunan. So iwasan na po natin yung pustahan para hindi na tayo mag-away-away o hindi kayo magkagirian dahil ito po ay ginawa para sa kasiyahan at suporta sa mga hinetes na mga mahuhusay at syempre sa mga kaibigan po natin ang hanap buhay. Ang kanilang kasama ay laging yung ating napakalawak na karagatan ng ating bansang Pilipinas. So huwag natin gawing pustahan, huwag pong magpupustahan.
yung ating pong committee, yung bumubuo ng pa-race ng pangkarera, wala pong kinalaman sa mga hindi maawat yan at pupustahan. Gusto na namin ipaabot na kami dito sa committee natin at yung pinaka-race, yung organizer po ng race na to ay walang kinalaman sa mga nangyayaring pustahan. Kaya wag niyo po kami sisihin kung yung mga nagpupustahan na hindi mapigil, wag niyo po kami sisihin kung kayo matalo, pero pwede niyo kami balatuhan kung kayo manalo. Yan, pakonsuelo di bobo, di ba? Nasyak ako din, partner. Sa liwat, ilonggohon ko, wala niya sa pustahan ay ang atong nga karera sa subong nga adlaw. Kung may araw madara sa kapustahan ay kag may maperde, hindi na kami mabasol sila. Kay wala niya sa pustahan ay. Karera lang niya aton. Kag kung ako sa inyo, suportahan ta na lang ang aton nga mga participating teams nga nagakarera sa subong. Gani palakpakan natin sila. Kaga, maghahatag kita sa cheer sa ilang pagpagana pagin sa ilang karera. And alright, partner, balik po tayo sa ating pong yung racing area po natin. Dito pa rin po tayo sa Villa City ng Iloilo. Ang maraming nagmamahal dahil City of Love po tayo. Nagmamahal sa larong pangkarera. Magandang umaga. Once again, ako pa rin po si partner ng inyong pong napakagandang si partner Kate. At ako po si Kuya Owen from province of Palawan, isang Palawenyo, kaya palaboy ako dito. Yan, Palawenyo, palaboy. Yan, mga kaibigan, Boracay numero 13, makaharap laban sa team ng Cebu numero 3 para yung puti. Although lavender lang po ang team, ang kulay ng pangalan ng team Boracay at kulay-kulay itong yung kulay red and white po yung team ng Cebu at ang Boracay, rather pink and white, Boracay violet white, yan, Boracay ang violet, again, violet and white, at yung kulay pula ang Cebu at puti, no? Pula puti ang Cebu. Ito na po mga kaibigan ang ating hit number 14 sa isang mainit siyempre mainit, tumitingkad na araw. At siyempre nagpapasalamat po tayo dahil hindi maalon dito, partner. Maginhawa yung pagpapatakbo ng ating kong mga racers or mga hinetes for Bangkarera Year 3 ng Pioneer Epoxy. At nagre-ready na ang ating hit number 14 sa ating bracket PH or 16 HP or horsepower category. Ulitan nagpapasalamat sa mga gwapo nating cameraman, sa mga kumukuha po ng mga nangyayari. Yan na po, Cebu laban sa team ng Boracay! Ang Boracay ang naka-violet at white at yung pangkang pula-puti. Ito naman po ang team ng Cebu numero 3. Takpakan, hindi po natin trace kung sino po yung nangunguna between Cebu and Cebu number 3 at Boracay number 13. Ulit na nagpapasalamat sa mga team owner, team managers from Boracay and team ng Cebu. Maraming salamat. Partner, yearly na natin kasama yan, no? Simula ng year 1, year 2 sa Dumaguete, kasama na natin yung mga team owner, team manager ng Boracay at ng team ng Cebu. Hindi natin masyadong maklaro, pero dikit ng laban, partner. Halos pumapanta yung pakpakan, ibang klase talaga yung Boracay at team ng Cebu. Yung mga pangkarera ay bigaligat ko. Oh! Medyo na out of balance. So now, mga kaibigan, nangunguna na po. Kaya nangunguna, titignan natin dahil parang yung white at oy, nagka-differential na po mga kaibigan. Ang pumapangalawa at namatay na po ng makina. At ngayon mga kaibigan, white and violet, mga kaibigan, ang team ng Boracay numero 13 ang nangunguna na dahil napatayan po ng makina itong team ng Cebu numero 3. Kay Boracay, ang violet and white both, mga kaibigan, for 16 horsepower category. Ang ating hit number 14, tinatawagan na po ang kaninang nag-draw, ang Anthony Rose number 18 at Butchay numero 43. Kayo na po yung lalarga. Punta na po kayo sa ating pong starting area. Alright, sa mga live pa rin po nanonood dyan, sa kanila po mga cellphone, kayo pa rin po nanonood ng Year 3 ng Pioneer Bangkarera National. Dito po ginaganap sa Villa City ng Iloilo. At napapanood din po mga kaibigan, hit number 14, ang Boracay numero 13. Patuloy pong tumatakbo dahil yung team ng Cebu na kanyang kalabang white and red na bangka numero 3 ay namatay ng makina. Kaya mga kaibigan ng Boracay numero 13 ang umaarangkada at isa na lamang pong tumatakbo.
Tama partner, tsaka live na live tayo dito sa mga nanonood dyan sa Facebook Live natin. Nandito po tayo sa Villa Beach sa Iloilo City. And you are watching the 3rd Pioneer National Bancarrera. Ito po yung malaking year natin kasi we started 2016 with 27 teams and 60 boats. Noong 2017, 40 teams and 96 boats. This year naman sa ating 3rd year, 58 teams with 155 boats. So I'm proud to say na ito na talaga yung pinakamalaking Pioneer National Bancarrera. At dito yan sa Villa Beach sa Iloilo City. Kasama ni partner Owen syempre at ako si Kate, yung proud Ilongga na nagpa-partner kay partner Owen. Alright, maraming salamat. Tinatawagan na po ang Pasimuno. Pasimuno number 28, ang Bombirada Brothers team. Makakalaban po ang team ng Arellano Mayumi, number 39. Sila na po yung ating pong mapapanood mga kaibigan. Pasonero, number 28. Proceed na po. Bombirada Brothers team po ito. Makakalaban po nila ang team Arellano Mayumi, number 39. At prepare na rin po ang Mantakid, number 4. At ang Bansud Express Charot, number 41. Proceed na rin po kayo. Yan, Mantakid number 4 and Bansud Express Charot number 41. Punta na po tayo sa ating starting point. Ang Pasimuno number 28. Sila na po yung lalaban. Lalaban po nila ang team ng Arellano Mayumi number 39. Sa mga magulang, abot ng mga Ilonggo, welcome sa 3rd Pioneer National Bancarrera. Tamo na yan sa nagdalahog sa ating eliminations round sa subong nga adlaw. Kag may ara pa kita sa finals round sa bronze nga adlaw. Kag sa subong naman niya liban sa aton nga karera, may ara pa kita sa mga pahampang kaupod sa ating mga partners sa subong natuwing sa Pioneer National Bancarrera. Kag may mga papremyo kita kag may paraffle draw. Galing sa inyo dara nga nag-enjoy sa karera. Pag mga time na mo, maghapit na kamo sa ating mga booth para magdaon sa ating papremyo kag magbaton kag magpuli sa ating mga cool prizes today. Don't forget our official hashtag 3rd Pioneer National Bancarrera. Pwede tinatawagan natin partner yung Anthony Rose number 18 at Butchoy 43. Yung nag-draw kanina, kung ready na kayo. Anytime no, pwede pumunta doon yung Anthony Rose number 18 at Butchoy number 43. Kahit hindi kayo tatawagan dito dahil nag-draw kayo mamaya kanina, Runner. At maglalaban kayo mamaya para sa bracket B natin. Yun na lang po yung natitira sa bracket B 16 horsepower category natin. At proceed na tayo sa bracket C partner. Ang 16 horsepower category bracket C ang ating hit number 15. Ito yung hit number 1 natin for bracket C at ito po ay karerang pang numero 15 na ang Pasimuno numero 28 ng Bombirada Brothers team laban sa team ng Arellano Mayumi numero 39. Punta na po kayo sa ating starting line. Okay, muli po tinatawagan na po ang Pasimuno number 28 Bombirada Brothers team laban po sa team ng Arellano Mayumi number 39. Proceed na po sa ating starting line. Okay, prepare na rin po yung Mantakid numero 4 at Bansud Express Charot number 41. Okay, mga kaibigan, Mantakid numero 4 laban sa Bansud Express Charot number 41. After po yan ng Pasimuno number 28 Bombirada Brothers team at makakalaro o makakalaban ng team ng Arellano Mayumi number 39. At Ara Nicole number 14, prepare na rin po, standby lang kayo. Makakalaban nyo yung team ng Alaska numero 34 pagkatapos ng Mantakid at Bansud Express Charot number 41. The 3rd Pioneer National Bancarrera is made possible with the help of the following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bancarreros,
Pioneer Contact Bond, Pioneer Multi Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pearl Elastoseal, and Pioneer Pro. Once again to all our sponsors, thank you very much. Alright, yung susunod po mga kaibigan ang pasimuno number 28, Pomperada Brothers Team, laban sa team ng Arellano Mayumi number 39. Coming up next, Manta Team numero 4, laban sa team ng Bansud Express Charut number 41. At Aaron Nicole number 14, laban sa Alaska numero 34. Proceed na po kayo. Pakibaba na agad yung mga bangkang binabanggit ko dito together with your jinetes. Yan mga kaibigan, pasimuno number 28, Pomperada Brothers Team, laban sa team ng Arellano Mayumi number 39, yung ating sasalang for 15th hit ng ating 16 horsepower category. At ang ating pang-16 na laban, ang Manta Team numero 4, laban sa Bansud Express Charot number 41. Pang-17, susunod po doon, ang Aaron Cole number 14, laban sa team ng Alaska numero 34. At susundan po niyan, ang White War Machine, laban po sa team War Machine White na number 7, laban sa team ng Boracay numero 11. May mga susunod pa po yan, yan lang po muna. Paalala lang po, bawal po ang paninigarilyo dito sa Iloilo City. Hindi po talaga pwede kahit saan. And we would like to thank the presence of our Coast Guard, Philippine National Police, and Iloilo City Emergency Responders for assisting us with our event today. Alright, magpapasalamat po tayo sa ating mga PNP, sa mga pulis. Yan, sa ating mga police partner, no, na mga gwapo at magandang umaga po. Maraming salamat sa inyong pag-assist. Maraming salamat sa ating po mga pulis at syempre sa mga pulis Makati. Pulis pong Makati dyan. Magandang araw po. Yan, balik tayo. Ang pasimuno, number 28, Pomperada Brothers Team. Nasa ating area na, ang Bayumi, papunta pa lamang. Yan, pa-double time tayo. Manta Team numero 4, laban sa team ng Bansud Express Charot number 41. Susunod na po kayo dyan. Pakibaba na po yung mga bangka nyo. Aaron Nicole numero 14. Aaron Nicole number 14, laban sa team ng Alaska numero 34. Susunod po kayo sa ating 16th hit. So marami pa rin po nanonood sa kanila po mga cellphone. Maraming salamat po sa inyong pagdantabay sa mga nangyayari at mga mangyayari pa dito sa ating pong year 3 ng Pioneer Bancarena National brought to you by Pioneer Coxie, ang nakasanayan ng tata ng matibay. Alright, nasa ating starting point area or the starting line, ang pasimuno number 28, Pomperada Brothers Team. Pomperada Brothers ang may-ari po dito. Makakalaban po niya ang team ng Arellano Mayumi numero 39. Pinapaandar na at Manta Team numero 4. Baba na rin po kayo. Makakalaban ng Bansud Express Charot number 41. Brackets na po ng elimination round for 16 horsepower category po pong napapanood na live dito sa Media Beach, mga kaibigan dito. Dito po ang pasimuno number 28, Pomperada. Yan po yung nasa kanan, ang kalaban, ang Mayumi numero 39. Ito pong nasa kaliwa natin. Yan sa mga nanonood po sa kanilang pong mga cellphone, mga kaibigan, yung nasa kaliwa ko, or kung kayo nanonood sa Facebook nyo or sa cellphone nyo, yung nasa kanan, dahil yung camera ay nasa harapan, yung nasa kanan nyo, yan po mga kaibigan, ang kupunan ng
Ponferrada Brothers Team, yung may-ari at Pasimuno number 28 yan. At nasa kaliwa nyo, kung nasa camera kayo, ang team ng Arellano Mayumi number 39. Pero live tayo nanonood dito. Kaya kung live tayo nanonood dito, mga kaibigan ng Mayumi ang nahuli. Samantala ang Pasimuno number 28, Ponferrada Brothers Team, ang kanilang bangka, mga kaibigan, sa kanilang unang arangkada, abay nang ibabaw sa kanyang mga magagandang tirada. And once again, good morning sa lahat po ng mga viewers natin dito, lalo digit sa may-ari po ng Pioneer Epoxy Philippines. Maraming salamat. At sa ating partner na napakaganda, na talagang hindi na nagpapakita dahil baka pagkaguluhan niya si si partner Kate. Magandang umaga din, partner. Grabe naman, partner. Ikaw nga, gwapong-gwapo. Nandiyan ka sa harap ngayon eh. Papaalala lang, partner, sa mga Ilonggo tsaka sa lahat na nandito ngayon sa ating 3rd Pioneer National Bank Carrera na maliban po sa bawal po yung paninigarilyo, bawal din po yung pagbebenta ng alak dito tsaka pag-iinom. Kasi gusto natin healthy tayo lahat. Sports lang po muna. Ayan. So, bawal po yung alcoholic drinks and bawal din po yung sigarilyo. Sunod na lang po tayo sa mga guidelines natin and rules natin para masaya tayong lahat ngayong araw na ito. Alright, tama yan, partner. At syempre, salamat po tayo sa mga dumarating po natin mga kaibigan dito, mga big bosses din po natin. Maraming salamat po at magandang umaga. Welcome po kayo. At hindi pa rin po na-witness or patuloy pong napapanood ang ating pong Bank Carrera Year 3 brought to you by Pioneer Epoxy, ang nakasanayan ng tatak ng matibay. At nasa hit number 15 po tayo, mga kaibigan, ang bakbakang Pasimuno number 28 from team ng Ponferrada Brothers at ang team ng Arellano Mayumi numero 39 ang kanyang nakakaharap dito. At ang team ng Ponferrada, mga kaibigan, kung nakikita nyo, talagang lumilipad at siya po'y patuloy pong nasa unahan. At ang kupunan ng Mayumi o yung Mayumi na bangka, Mayumi Runner ang nangunguna at pumapangalawa itong team Ponferrada Brothers, ang Pasimuno number 28. Yan ba na, hindi nagkamali tayo ito, no? Dahil hindi natin napansin at hindi nakita yung mga kulay. Medyo may kalayuan kasi tayo. Sa mga nanonood po dyan, medyo malayo po tayo sa kinarurunan ng mga nagkakarera ngayon. But anyways, maraming salamat sa mga nagtitake po or yung mga kumukuha ng mga pictures at nagbibigay po ng kasiyahan ng mga hinetes po natin. Thank you so much. Kung walang mga hinetes, wala rin. Or walang mga managers, walang mga hinetes at mga bangkang pangkarera. So lubos po tayo nagpapasalamat sa taunang pagsuporta ng mga team owners, team managers dito sa ating pong Pangkarera National Year 3 brought to you by Pioneer Epoxy. Ayan, partner, nagsisigawan na sila dito. Sino kaya yung nangunguna? Okay, yung team ng Arellano Mayumi, numero 39, partner ang nangunguna. Ang Pasimuno, numero 28, ang Ponferrada Brothers, yung may-ari po niyan. Ayun po yung pumapangalawa. Ang Mayumi, team Arellano, numero 39, patuloy pa rin umaabante sa ating pong karera dito sa ating 16 horsepower category sa ating pakbakang numero 15 or 15 hit na po tayo for our elimination round bracket C ng 16 HP or 16 horsepower category. Kay Manta Kid, number 4, laban sa team ng Bansud or Bansud Express, Charot number 41. Proceed na po agad at standby na rin po doon sa ating starting point or starting line ang Arani Gold number 14 laban sa team ng Alaska numero 34. Susundan po yan ng White War Machine laban White War Machine number 7. Makakalaban po ang Boracay numero 11 para sa 16 horsepower category bracket C. Hit number 16, mga kaibigan, number 28 Ponferrada Brothers ang may harin. Pasimuno number 28 ay nahuhuli at yung kanyang kalabang team Arellano Mayumi numero 99 patuloy pa rin pong nangunguna sa ating pang-kingsing karera. Partner, we would like to welcome our friends from the media, Philippine Daily Inquirer, Philippine Star, and Malaya. Again, to our friends from the media, welcome to the 3rd Pioneer National Bank Carrera, and also big shout out to ABS-CBN for covering our event today and of course tomorrow pa. Alright, mga kaibigan, may panalo na ang pamunahan ng Arellano Mayumi 39.
Yan, maraming salamat. Congratulations sa hit number 60 natin ang bracket si mga kaibigan at partner. Ang Team Arellano Mayumi numero 39 ang nagmugi at tinalo itong Pasimuno number 28 by Bombirada Brothers Team. At tinatawagan na po ang Mantakid numero 4 laban sa Bansud Express Charot number 41. Yan na po ba, Sir Limbo? Yung team ng Mantakid 4. Okay na. Yung Bansud Express Charot number 41, okay na rin ba? Kayo na yung tatakbo for hit number 16. Congratulations sa mga nanalo na po sa mga first hits natin na karera natin since this morning. Marami pa po yan kasi eliminations round pa lang po tayo. And sa mga hindi po makakita masyado, meron pong live feed na nakalabas sa ating LED wall sa stage natin. The third Pioneer National Bancarera is made possible with the help of the following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bancareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Girls and Last Casino, and Pioneer Girl. Again, to our sponsors, thank you very much. Eh mga kaibigan, yun po napapanood yung bakbakan po. Yan, yung pinalikan po natin yung Rubido 40 laban sa team ng Yana 44 na draw kanina. Kaya pa rin namatayan po yan, kaya bumalik tayo sa kanilang labanan for bracket B ng 16 horsepower category. Binalikan po natin ang Rubido 40, Yana 44. Yang Charot na ayun, Charot po. Welcome, Charot. And good morning sa mga kaibigan po nating nag-enjoy. At kayo po patuloy pa rin nanonood sa amat-amat pong Partner, baka may mga friends tayo dyan na medyo nahihilo or is not feeling well. Meron po tayong medics dito. Nandito katabi ko, malapit sa stage. So kung meron kayo dyan kasama na gusto magpa-check ng blood pressure, pumunta lang po dito. Kompleto po tayo ngayong araw kasi gusto natin safety first. Para sa lahat, especially to our competing teams na full force po nandirito ngayon sa ating third Pioneer National Bancarera. Kaya mga kaibigan, hindi po napapanood, yung binalikan po natin hit number 9 for bracket B ng 16 horsepower category. Tumatakbo ang Rubido 40, laban ng Kasi number 44 mga kaibigan. At yung Kasi po yung nangunguna ngayon, ang numero 44 at pumapangalawa. Itong kulay blue na 40, Rubido. Yan, para sa hit number 9 po ito. Oh! Namatayan po ng makina ang Kasi numero 44 na kanina nangunguna. At yun, malapit na siyang malampasan itong pumapangalawan ngayon po yung Rubido 40. O Rubido 40. Disgrasya ang Kasi 44. Mga kaibigan, sa mga nanonood po dyan sa kanila po mga cellphone at nakatunin pa rin po dito sa year 3 ng Pioneer Bancarera National. Ang hindi po napapanood ang hit number 9, binalikan po natin ang bracket B for 16 horsepower category. Ang Kasi Lava, Kasi 44 laban sa team ng Rubido 40. At ang Rubido na lamang po natitira dahil yung Kasi namatayan na po siya. Tinatawagan na po natin. Prepare na, dapat nasa starting point or starting line na ang susunod na laban, hit number 16 para sa bracket sila po ito, ang Mantakid numero 4. Prepare na po sila at ang Bansud Express Charot numero 41 naka-ready na rin. Okay, last call po para sa Kami-Kami. Yan, kalaban ng Ara Nicole number 16. Kanina pa po yung Ara Nicole, matutuluan na ng utak yung kanila pong mga tagahawak.
Pero yung kami number 31, wala pa rin po kaming alam kung lalaro pa ba yan or tatakbo pa. Baka pa pwedeng pa-inform naman po kami dyan mula sa kupunin ng kami. Yung team ng kami, mga kaibigan. Kami team owner, number 31, bangkang numero 31 nyo. Baka pwede patakbo ng isang tao dito para alam naman po namin kung ano nangyayari na sa bangka nyo. Kung itutuloy nyo pa ba yung laban or sira na, hindi na kayo magkakarera. Now, team ng kami representative para sa inyo mula sa inyong kupunan dahil yung araw ni Gold number 16 kanina pa pong lutong-luto sa tingkad ng araw at saka aantay po sa inyo, no? Baka pwede, papunta lang po dito para alam din po namin yung nangyayari sa team boat or sa bangka ng 16 horsepower for team ng kami. Sa mga kararating lang po, I also would like to invite you to join and visit our participating booth for some games and prizes. Free po ito, para po ito sa lahat. Ang kailangan nilang po gawin, i-enjoy at maglaro sa mga activities ng ating booth ngayong araw na ito. At pag naka-join na kayo sa kanilang palaro, bibigyan kayo nila ng isang stamp. For every booth, you will get 1 stamp. With 4 stamps, makakuha kayo ng free Dunkin' Donut. With 5 stamps, makaka-join po kayo sa ating raffle. Kaya go lang po, push lang ng push sa ating mga participating booths para makakuha po kayo ng chance to win our raffle draw later on. Tabig. Alright mga kaibigan, patuloy niyo po rin kanila napapanood yung ating binalitang bakbakan at yung kasi namatayan po kanina ng bangka at nagtitira nga po mga kaibigan sa ating pong hit number 5 na binalikan kanina. Hit number 9 brother, ang Rubito Planeta, ang patuloy pong nag-isang tumatakbo. Kaya ginagawa ang po natin at ito ng Mantakilig, numero 4, laban sa Mantul, numero 41. Okay, Mantul, Mantul, 41, dalawa ng Mantakid, numero 4. Ang Mantakid mga kaibigan ay yung nasa kanan, pero kung nasa kamera po kayo, nasa kaliwa po yan. Ito naman po sa mga live na nanonood dito, yung nasa kaliwang bahagi, ang taga Pansud Express Charut number 41. Yan ang bakbakan ng Pansud Express Charut number 41 laban sa Mantakid numero 4. Patuloy na po at kasalukuyan natin natutunghayan. And now, may panalo na partner. Hit number 9, panalo ang Rubido dahil ang kanyang katunggali ay namatayan dito. Congratulations sa team ng Rubido. Magandang kiskisan mga kaibigan. Almost lumamang na kanina sa ating pangalawang boya pero umarangkada. Muling umarangkada ang Mantakid numero 4. Abay, Mantakid mo nga itong Mantakid. Kanina'y nahuhuli na pero biglang humugot at ngayon po'y nangunguna. Ang Mantakid mga kaibigan numero 4 patuloy pa rin leading sa ating pong hit number 16 for 16 horsepower category elimination round sa ating unang araw. Pansud Express Charut. Abay pumapangalawa ang Charut. Next po natin ang araw ni Cole number 16 laban sa Kami number 31. Tinatawagan na po ang Kami numero 31. Ang araw ni Cole kanina pong umaga pa, ready na. No? Oh! Namatayan. Namatay po mga kaibigan. Ang Mantakid. Naku po. Talagang ganun talaga, no? Inalat yung Mantakid. Siya po'y nangunguna na pero ang sumusunod lang kanina ngayon nangunguna na. Mga kaibigan, nasa unahan na po itong Pansud Express Charut. Ang Charut, mga kaibigan, ang nangunguna, number 41. Sa mga Ilonggo na bago lang nakaabot rin sa ating third Pioneer National Bancarera. Welcome! Pag may pahanumdum lang kita sa kanal, palihog lang, hindi kita magaboy sa ating mga basura kung sa diin-diin. Lihog lang pag hapoy ini sa saktong halabuyan. Kag syempre, hindi man pwede ang sigarilyo. No smoking po ang Iloilo City. 100%.
Basi may mamanggot pa din ako, hindi pwede wala gid. Sang lugar nga pwede manigarilyo, hindi gid pwede magsigarilyo. Ang malakpan, may pagkabalayran nga multa, kag bawal man ang alcohol or alcoholic drinks diri sa aton nga event subong nga adlaw. Alright mga kaibigan, balik pa rin po tayo. Ating nyo pong napindita sa ating pong mga nakatuning dito sa ating live na ginagawang bangkarera here in ng Pioneer Epoxy. Ang ating hit number 16, hindi pinalad dahil sa pangatlong boya. Namatayan po sa unang lap niya ang Mantakid numero 4 at ang Bansul Express Charot number 41 ang nag-iisa na lamang pong tumatakbo. So tinatawagan na po ang Kami-Kami number 31, Kami-Kami 31. Abay, marami na po tayong pinatakbo pero kanina po yung team ng Aaron Nicole na nag-aantay for team ng Kami-Kami 31. Saan na po yung team ng Kami-Kami 31? Baka pwede pa-double time kuya. Pa-double time naman po dyan. Maraming salamat sa mga kaibigan po natin na nag-serve po ng aming pananghalian dito. Mag-break po tayo alas 12 pero alas 10:48 pa lamang po ng morning. And once again, good morning sa lahat po ng mga tumatangkilig at tumangkilig. At patuloy pa rin tumatangkilik ng ating pong mga produkto ng Pioneer dito sa Pioneer Epoxy, mga kaibigan sa Villa City of Iloilo, the one and only city of love. Huwag niyo rin pong kalimutan na i-like and follow ang ating official Facebook page. Pioneer Epoxy po yung pangalan natin doon, yung page natin. Para updated po kayo sa lahat ng ating mga events. Gaya na lang po ng ating 3rd Pioneer National Bangkarera dito live na lang sa Villa Beach in Iloilo City. Yan, partner, okay ka pa ba siya? Okay na okay pa tayo dito. Katulad partner ng okay na takbo mga kaibigan. Partner, okay yung takbo ng Bansul Express Charot numero 41, no? Dahil wala nang ang kalaban, Mantakid numero 4 namatayan. At inaantay na lang po natin na pumasok siya sa ating arc para matapos ang ating karera for hit number 16. At dadako na tayo. Ang hit number 17 natin, ang Aaron Nicole number 14, laban sa Alaska number 34. Pero ang team ng Kami-Kami, Kami-Kami numero 31, Aaron Nicole number 16, naka-ready na. Yung Kami-Kami, baka pwede patakbo naman po dito ng representative nyo para malaman namin kung ano po yung nangyayari nga sa bangka nyo. No mga kuya, ay ito na. Kami-Kami, no? Pag mga ganyan po, halong tulad ng nangyari sa Kami-Kami na medyo aberyang alam na pagbigay alam nyo po agad sa amin dito para alam po natin yung nangyayari. O yun, partner! Ang Charot, nanalo na. Ang Charot niya doon, no? Dahil natalo yung Mantakid. Oo nga, nakita ko, pumasok talaga siya sa ating finish line natin. Huwag po kalimutan yung official hashtag po natin, hashtag 3rd Pioneer National Bangkarera. Sa mga nagtatanong po ng tamang spelling ng ating hashtag, number sign 3RD PIONER, syempre national, tapos yung Bangkarera po, BANGKARERA. Para kumpleto po sa mga posts nyo dyan sa Facebook, mga pictures at videos na nakuha nyo today. Alright mga kaibigan, at yan na po, nasa hey boss, yung team ng Kami-Kami, konting pabilis naman po. Pa-double time tayo sir. Dahil marami pa pong bangkang tatakbo. Baka pwede pa-double time po sa mga hinete at sa mga team owners po natin. Paki-assist po yung mga tao natin mga boss para mabilis po yung ating karera. Dahil hindi lang po 16 horsepower category mapapanood natin ngayong morning. Bagtos mayroon pa tayong 7 HP or 7 horsepower category. Mayroon pa yung ASD or angat sa dagat category at mayroon pa rin po tayong paddle boat. Kaya marami pa. Yung ating pinapanood, mga kaibigan, mga kababayan dito sa Iloilo, inyo po napapanood ay 16 horsepower category pa lamang bracket C at may ilang takbo pa tayong remaining or natitira.
Kaya baka pwede sa mga tatakbong pinatawag natin dito, wag na natin paulit-ulit pa mga kuya dahil pag paulit-ulit partner, nakakabobo daw yan. Ha? Partner, kulang lang yan sa almusal siguro. Pero makinig lang po tayong lahat, especially sa mga participating teams natin na naglalaro, nagkakarera ngayong araw. Please make sure na pag may nag-announce na, especially si Partner Owen, may tinawag na teams, pakihanda lang po kasi punta na agad sa starting line para dire-diretso na po yung karera natin at matapos natin yung eliminations round ngayong araw na ito. Dalawang araw lang tayo partner, talagang dapat matapos natin yung elimination round para bukas sa umaga, semi-finals at sa hapon yung mga final championship hits na po tayo, no? Tama partner, nandito lang ako sa likod mo. Okay lang po, talagang dyan ka ha. Sinusulkap ko lang yung likod mo, bongga. Ayan. Maraming salamat. Nakatrabaho ko si partner Kate. Me too. Thank you very much to Pioneer Epoxy Pioneer Designate Incorporated. Thank you very much. But of course, it's just the start of our day. Marami pa po. Super exciting. At sa mga hindi pa po nakapunta sa ating mga participating booths, go na ay mag-visit na kasi may mga palaro tayo. And syempre kung may palaro, tsaka tama po yung iyong gagawin, manalalo po din kayo ng mga bonggang pa-premyo. Pinanood, nag-enjoy, nanalo pa. Siyempre, yan po yan. At sa atin ang Pioneer Epoxy, ang epoxy may malaking puso para sa lahat ng mga taga-Iloilo at sa buong bansang Pilipinas. Dahil epoxy po ang nakasanaan ng tatak ng matibay. Pioneer Epoxy. Maraming salamat. Okay, tinatawagan na. Naka-ready na partner. May konting inaasikaso na lamang yung kami-kami number 31, Aaron Cole number 16 yung ating binitawan. Binalikan po natin sa traffic tip number 11 ito. Sa mga viewers po natin dyan, nanonood lang sa kalapong mga cellphone. And good morning sa viewers sa Villa Iloilo or beach ng Villa Iloilo. Napakadami po mga viewers natin. At kami po nasa harap ng entablado at yung aking partner ay medyo nasa malayo po pero nandoon. Ako yung nakakita ng mga nangyayari sa harapan at siya po kung may gagawin kayo sa likuran, kitang-kita kayo ng aking partner dyan. Yes, huli ko kayo lahat. Kaya sa mga bawal natin, tandaan lang po. Bawal yung magtapon ng basura kahit saan. Yung mga basura po natin, ilagay po sa tamang lalagyan. At syempre, bawal po yung inumin dito, yung may alcohol. Bawal po yan. And bawal rin po yung pagsisigarilyo. Kasi yung Iloilo City is 100% no smoking city. Kaya, mag-ingat lang po. Huwag po pasaway para lahat po tayo masaya sa araw na ito. Alright, tama yan partner. Bawal ang paninigarilyo, no? Dahil pag maraming tao, talagang pinagbabawal pala dito sa Iloilo yung paninigarilyo. Kaya mga kuya, huwag na kayong manigarilyo, huwag na kayong manigarilyo. No? Pero pwede rin, kung hindi sila mapigil partner, pwede silang manigarilyo, pero lumaki nila yung mga usok nila. Ewan na lang kung ano mangyayari sa kanila. No? Kaya bawal na po manigarilyo, mga ilonggo natin, mga tropa days, at yung mga viewers natin. Pagpalang umaga at welcome tayo sa hit number 11 na pinalitan natin araw ito. Number 15 dapat sa kami number 31. Ang aming mga kaibigan at partner itong pula. Ang puti ay nasa kanan for Arab Gold number 16. Ang kami kanina pa natin pinagtay partner pero ngayon hindi siya maglalakay ng kanyang kalaban dahil ang kanyang kalabang Aaron Cole ay kanya pong agad-agad na iniwan. Alright mga kaibigan, yun pa rin pong napapanood ko ang ating hit number 11 for bracket din ang ating pong 16 HP or 60 horsepower category dito sa Villa Beach, Iloilo City, ang city ng pagmamahal or city of love. Ang bakbak ng Aaron Cole number 16 ang nakakulay-puti. At ngayon, may pagbabago! Mukhang nangunguna na yung Aaron Cole mga kaibigan sa ating boyang pangalawa. Iniwan ang kumulaan ng Kami-Kami 31, numero 31. Ang bangka ng Kami-Kami ay iniwan dito. May panghukot ang Aaron Cole number 16. Layo, oh. Nakikita mo ba dyan, partner? Alright, mukhang hindi nakikita ni partner, ha? Partner, nag-change battery lang ako, partner. Ayan, okay. Oo. Siyempre, updated tayong lahat, kaya nga ina-update din natin sila kasi nandirito ang lahat para sumuporta sa ating mga bangkareros
ngayong araw na ito. I-declare lang po natin sa bracket B, no, yung hit number 8, Anthony Rose 18 at Butcher 43. Namatayan po yung Anthony Rose number 18 at naka-finish line po pala yung Butcher 43. So sila po yung ating winner or panalo. Okay, nakabase po tayo sa replay ng ating camera dito. Alright mga kaibigan, patuloy pa rin po tayo nasa hit number 11. Article number 16, ang kulay puting ng uuna, ang kami-kami 31 na nanguna sa ating arangkada or 31 runner, ang kami-kami pumapangalawa na lamang po ito para sa ating lap number 1 pa lamang. Approaching na po for another lap for lap number 2, itong dalawang hinete at pangtang naglalaban for 16 horsepower category para sa ating unang araw ng prestigyosong pagpapakarera ng Fighter Epoxy National Pangkarera dito sa ating pong city ng Villa Iloilo or Villa Iloilo City. Nasa harapan pa rin ang white na bangka na Aaron Nicole, bangkang numero 16 for 16 horsepower category, hinahabol ng kami-kami 31. Muling maraming salamat po sa mga nag-cater po ng ating pong mga pagkain. Maraming thank you sa mga nag-cater po ng mga pagkain namin. Okay, muli po announcement, no, yung Anthony Rose number 18, wala na po kayong takbo dahil maliwanag po sa ating camera na natapos po ng Butcher 43 yung kanya pong dalawang lap. Kaya siya po yung nagwagay for hit number 8 natin. So para sa kalaman ng Anthony Rose number 18, wala na po kayong takbo, talo na po kayo, Butcher 43 ang panalo. At yan partner, kung yung makikita sa camera dyan or sa ating screen, itong team ng kami na inantay natin kanina, mukhang siya po yung nakakuha ng ng magandang performance sa ating pong starting point. But bumitaw sa pangalawang boya at patuloy pa rin tumatakbo at patuloy sa karera itong Aaron Nicole from Hagunoy, Bulacan, itong Aaron Nicole, boat number 16. The third Pioneer National Bancarera is made possible with the help of our following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bancareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elastoseal, and Pioneer Pro. Once again to all our sponsors, thank you very much. At muli natin pinapasalamatan ang ating Philippine Coast Guard partner. Okay! Tapos na ang laban. Aaron Nicole nanalo sa ating hit number 11 laban sa kami-kami number 31. Okay, tinatawagan na po, prepare na yung susunod na bakbakan. Mga kaibigan, para sa ating pong bracket C, ang bakbakan na. Bakbakan, mga kaibigan. Aaron Nicole, number 14, laban sa Alaska, numero 34. Alaska, numero 34, hit number 17, laban sa Aaron Nicole, number 14. Okay, okay ka na po dyan, partner? Nag-i-enjoy ka rin ba, partner? Enjoy na enjoy ako. Enjoy Ikaw, na? enjoy ka ba dyan? Okay lang. Oo, partner, sa mga nagtatanong kung ano po yung official Facebook page natin, hanapin na po ninyo Pioneer Epoxy kasi nandiyan po na makikita niyo yung mga live updates natin, kung ano yung mga nangyayari ngayon, tsaka yung mga promos natin. So again, hanapin lang po Pioneer Epoxy sa Facebook. Tsaka po pag may mga meron kayong ipopost na mga pictures tsaka videos of today's happenings, gamitin na po yung official hashtag natin, hashtag 3rd Pioneer National Bancarera.
Yan, marami pa ba partner na magkakarera ngayong Okay, sa ating 16 araw? horsepower mga kaibigan, pagkatapos po ng article number 14 and number 34, meron pa po tayong susunod na apat partner. So bali limay pa ito natitira para sa ating elimination round ng 16 horsepower category. And prepare na rin po para hindi matagal, yan sa ating pong mga hinete at sa mga team owners, team managers ng 7 horsepower category na tatakbo. Nakikita na po natin yung mga diferensya kanina kung bakit medyo matagal yung ating pag-arangkada ng ating karera. So wag natin gayahin, yung mga medyo mali po ng natin kung mga unang nakita, wag natin gayahin para mas madali po yung karera natin, no? 7 horsepower category coming up next pagkatapos ng limang mga talagang magpapainit sa mga mata at sasabay sa init ng panahon mga sagutaan. Dito lamang po yan sa year 3 ng Pioneer Bangkarera National ng Pioneer Epoxy dito sa ating Villa Beach, Iloilo City. Sa mga hindi pa po naka-join sa ating mga palaro at mga paraffle, punta na pa kayo dito sa mga booth natin. Nandito po kami sa left side ng stage. Marami po kayong freebies na makukuha. Mapapanalo basta tama lang po yung paglaro ninyo sa ating mga games. Kaya punta na po kayo dito, wala kayong babayaran. It's all free! And all you have to do is enjoy our games and activities today dito sa 3rd Pioneer National Bangkarera. Huwag pong kalimutan, pastamp po natin yung ating event passport once nakalaro na po tayo sa ating mga activity booth. Maraming salamat po! Alright mga kaibigan, Army Code, Davos City ng Alaska, numero 34. Ang mapapanood po natin, standby na rin po ang hit number 18 ng White War Machine, number 7, Boracay, number 11 ng kalaban. Hit number 19 naman po ang hit ng Cebu, numero 1, laban sa team ng Hydro 1, number 22. At ang hit number 20 natin, ang Alisco team, ARC, number 25, versus team Anthony Rose, number 17. Proceed na rin po sa ating pong starting line at ang Roland Pa, number 20, kalaban po ang Kachi 42 at ang Comrade number 102. Yan po yung mga bangkang narinig nyo. Na-announce po natin yung mga hinete. Pakibaba po agad yung mga bangka sa ating pong karagatan. Inulit po natin Army Code number 14, Alaska number 34 ang magbabakbakan, hit number 17. Sila po'y nasa starting point na natin. At susunod po dyan, yung White War Machine number 7, laban sa team ng Boracay number 11, hit number 19 naman po ang team ng Cebu number 1, pakibaba na rin po yung bangkang pangkarera, laban sa team ng Hydro 1 number 22. At hit number 20, ang Alisco team ARC 25, laban sa Anthony Rose number 17, while 20 or hit number 21, ang Roland Ba number 20, tatlo silang mag-uupakan, makakalaban po ang Kachi 42 at number 102 na Comrade. Yan po yung mga susunod, kaya yung mga nabanggit, kung maaari po pa double time yung mga bangkang pangkarera, pakibaba na po sa ating pong starting area. And once again, a few moments from now, mapapanood po natin ang Army Code number 14 laban sa Alaska numero 34. Nasa starting point na po sila. At pagkatapos ng ating 16 HP or horsepower category 16, mapapanood po natin ang 7 horsepower category. Prepare na po ang mga hinetes at mga bangkang pangkarera for 7 HP. The 3rd Pioneer National Bangkarera is made possible with the help of the following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bangkareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elastoseal, and Pioneer Pro. Once again, to all our sponsors, thank you very much. Inulit po natin, pasok na po lahat ng mga bangkang tinatawagan natin para dire-diretso yung bitaw natin, mga kuya, mga boss, mga sir. Army Code number 14, kalaban ng Alaska numero 34. Ang hit number 18 po natin, pakibaba na rin ang mga bangka nyo. White War hit number 19, pakibaba na rin po, please lang. Team ng Cebu numero 1, laban si team ng Hydro number 1, numero 22.
At ang hit number 20, Alisto Team ARC number 25 versus Anthony Rose number 17. Pakibaba na sa bangka yung mga bangka natin mga kuya. Roland Ba number 20. Laban ng Kachi 2042 at Comrade number 102. Please lang po, pa-double time mga boss. Yung mga bangka no. Ayan, makinig po ng mabuti sa ating partner Owen para po dire-diretso na po yung ating karera sa ngayong araw na ito kasi eliminations round pa lang ito ngayong araw. Kaya meron pa tayo bukas pero we have to double time sa mga participating teams natin. Makinig po ng mabuti kasi ina-announce na po kung sino susunod at sino mga susunod sa ating karera. Maraming salamat po. Yung tinatawag na participants, kailangan pumunta na dito sa ano natin, sa starting line. Pag hindi kayo pumunta, kanina pa kayo tinatawag, lagi disqualified ko. Ako na mismo, nakikiusap, kanina pa tayo tinatawag. Lahat pumunta na sa may starting line. Pag hindi kayo pumunta, lahat kayo disqualified ko. Muli po no, narinig po natin si Sir Bimboy, ang ating pong race director dito sa ating pong year 3. Kaya muli po, yung mga tinatawagan, Aaron Nicole number 14, Alaska numero 34, nakaprepare na po sila. Ang White War Machine numero 7, Boracay numero 11, ang hit number 19, ang team ng Cebu numero 1, laban sa Hydro 1 number 22, at ang hit number 20, Alisto Team, dapat Alisto tayo, number 25, laban sa team ng Anthony Rose number 17, at ang ating last hit, tatlong bangkang magsasagupa. Ang Roland Ba number 20, Kachi number 42 at ang Comrade number 102. Yan, katulad ng sinabi, disqualified po kayo. Pag wala kayo, baka pwede pa double time mga kuya. Huwag nang pa-ulit-ulit, ha? Nagpapa-ulit-ulit kayo eh. Dahil naman po tayo dito eh, mga kuya, pa-double time naman po. Cooperation po na inyo. Ang kailangan po namin dito para mas maganda at maging successful po yung ating unang araw. Para hindi, huwag na po natin sanayin na yung pabagal-bagal tayo. Sige partner, ayan na, narinig nyo na po ha. Tatawagin po ulit ni partner Owen yung mga nakaline up po na bangkareros natin ngayon para sa ating karera. Makinig po ng mabuti ang lahat ha. Partner Owen, take it away. Once again, Aaron Nicole number 14, Alaska numero 34, White War Machine number 7, Boracay number 11, ang hit number 19, team ng Cebu number 1, Hydro 1 number 22, hit number 20, Alisto Team ARC number 25, laban sa Anthony Rose number 17, at hit number 21, Roland Ba number 20, Kachi number 42, and Comrade 102. Yan po, pakibaba na yung mga bangka natin mga kuya. At yan sa mga manager at mga hinetes, hindi po ako galit ha. Hindi po ako galit, mukha lang ako suplado at barong-batong, pero pabait po ako. No? Para malaman lang ng mga hinetes natin. Hindi po ako galit, kaya pinibigyan ko lang ng din para medyo supla-suplado rin para mas magbilis po yung ating karera. No? Minsan kailangan din magsuplado o partner eh, di ba? Yan, kaya mga kaibigan, mga hinetes, huwag nyo na pong antayin ma-high blood yung mga taong low blood. Proceed na kayo agad kung kayo tinawag sa ating pong starting line. Nauna na, pero walang kalaban, babalik yan. Babalik yan po yung mga national medals po natin. Pagkalang lang walang kalaban, bumabalik yan. Ayan, partner ha. Okay, partner. Para hindi na pumunta yung pupulan po ng Anthony Rose number 17 for hit number 20. Yung team po ng Alisto, team owner, team manager ay nag-debate na po dito. Tumembre na, Brad. Tumembre na. Na yung Alisto po ay medyo nagbumigay yung makina. So,
automatic panalo po yung Anthony Rose number 17. Anthony Rose number 17, huwag na kayong pumunta dyan para hindi na po masyadong sagol-sagol dyan. Ha? Ayan, nandito na ako, partner. Malapit na sa'yo. Ay, Reach na kita, oo. partner! Hello! Yes! Okay, diba? Oo. Okay dito. Okay dito. Ganda pala ng pwesto mo dito. Kaya nga eh. Ayan. Again, we would like to acknowledge the presence of our friends from the media, Philippine Daily Inquirer, Philippine Star, and Malaya. Thank you very much for joining us today and covering our third Pioneer National Bancarera. Gusto po nasa starting point natin ang RP Gold number 14. Kasama po ang Alaska numero 34. Yun ang kanyang makakalaban. Susunod na rin po ang White War Machine number 7. Laban sa team ng Boracay numero 11. Proceed na po kayo agad sa likod ng mga bangkang tatakbo ha. Ang team ng Cebu numero 1. Yung numero 1 po ng Cebu number 1. Laban sa Hydro 1 number 22. Hit number 19. Proceed na rin po kayo dyan. At yung ating hit number 21 for Brazil, si Ronald Ba number 20. Nachi 42 ang Comrade number 102. Pwede po bang nakiusap na pagbilis-bilisan natin pagbaba ng inyong mga bangkang pangkarera para dire-diretso po yung ating pagpapalarga. At syempre sa mga live pa rin po nanonood sa kanila po mga sa Facebook po ng Panginoon Foxy, maraming salamat. At kung hindi po matanong kung kamusta po yung sitwasyon ng karagatan, maganda po yung karagatan parang year number 1 ng Panginoon Foxy ng Puerto Princesa. At maganda po hindi masyadong mahalon. Sa ating karera, guaranteed na mga results ng nasyonal. Dito lang po sa Via Beach University at napapanood nyo number 17, Army Code number 14, laban sa Alaska numero 91. Ay siyempre na mga pasasalamatan yung ating mga partners dyan. Of course, the third Pioneer National Bancarera is made possible with the help of our following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Felix Petroleum, the official fuel of our Bancareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elastoseal, and Pioneer Pro. Once again to our very generous sponsors, thank you very much. Alright, yan ang nakikita ng Army Cole. Talagang mga bigati ng mga hinada at mga bangkang pangkarera. Mula dito sa Army Cole, namumuna naman at nahuhuli itong kanyang katunggali. Ang hit number 17, Alaska numero 34, pumapangalawa at tinitingala o hinahabol niya ng kanyang kumpanin dahil nasa ulang niya itong Army Cole number 14. Thank you so much sa lahat po ng mga team owners, team manager. Lubos po kami papasalamat. Dahil hindi dahil sa inyo, wala kang pinapanood ng mga Ilocos natin dito. At sa mga mga kaibigan po natin, mga viewers natin, dapat po water dahil Maganda kayo! Maganda kayo kasi Danis! Maganda kayo! Partners, sa mga nanonood dyan and mga participating teams and mga managers, team owners, if meron po sa inyo na medyo nahihilo na at medyo is not feeling well, you may approach our medics, our emergency responders. Narito po sila sa left side ng stage. Puntahan niyo lang po, free lang yan, magpa-check kayo ng blood pressure niyo. Okay, partner, saglit lang ha. Tinatawagan na po ang White War Machine. Ang White War Machine number 7, Boracay number 11. Kayo na po yung tatakbo. At hindi po napapanood ang Army Code ng muna pa rin for hit number 17. At pumapangalawa itong team ng Alaska. Ang White War Machine number 7, kayo na po. Yung White War Machine number 7 at Boracay numero 11. Proceed na po doon sa ating starting area. Once again, Boracay number 11 and White War Machine number 7. Laban sa Boracay number 11. Hit number 18. Baka pwede pa double time mga kuya. Susunod na ang team ng Cebu numero 1. Laban sa team ng Hydro 1 number 22.
At tayo sa karera ng hit number 17 natin for 16 horse category or 60 horsepower category, mga kaibigan, elimination round. Ang Army Call number 14 patuloy pa rin pong namamayagpag at pumapangalawa itong kupunang numero 34 bangka ng Alaska. Sa mga to those of you who just got here, welcome po sa 3rd Pioneer National Bangkarera. May mga palaro po kami at papremyo, pumunta lang po sa ating mga booth. Nasa side po yan ng ating stage. May mga papremyo din po tayo. Make sure to bring the event passport. Libre po yan. Isang munting papel na kung saan lalagyan ng stamp pag nakalaro na po kayo or nakabisita na po kayo sa ating mga booth. Pag tama po yung game natin, may prize po tayo may iuwi. And syempre, may chance po tayong manalo sa ating raffle mamaya. Just make sure to have 5 stamps sa inyong event passport. Alright, mga kaibigan, Army Cole, patuloy pa rin leading din sa ating team number 17. No, pang-pito at 17 kapakan dito. Army Cole, tapos na ang laban. Okay, tapos na. Congratulations for Army Cole. Okay, may nanalo na. Sa mga kumakain po dyan, hindi nyo po yung panahalian. Maraming salamat sa nag-cater po sa atin. Tinatawagan na po ang White War Machine. Proceed na po kay Sasuke sa ating starting point. Makakalaban niya po ang team ng Boracay numero 11. Susundan po yan ang team ng Cebu numero 1. Hydro 122 ang kalaban. At yung hit number 20 ay tapos na dahil namatay o nasira po ang kamina ng Alisto team. Panalo po yung Anthony Rose number 17 at yung hit number 21 for Rapid C11 ang pakpaka ng Roland Van number 20 laban sa team ng Tachi, Warren Rose at Comrade 102 tatlo. Yung hit number 20 natin, tatlo po silang magbabakbakan mga kaibigan sa ating elimination round. At isa lang po yung kukunin natin makakwalify for this morning elimination round ng ating 16 HP or 16 horsepower category. Kaya nga partner, first day pa lang natin ngayon, may bukas pa. Pero, ngayong araw, huwag nilang kalimutan na itag tayo at gamitin yung ating official hashtag para makita naman natin yung mga post nila na pictures tsaka videos sa Facebook. Gamitin niyo po yung hashtag natin, hashtag 3rd Pioneer National Bangkarera. Walang space po yun. Dire-diretso po yun dahil na lang ng ating karera ngayong araw na ito kasama si partner Owen. Okay, ganda na po. War Machine pala, wala pala itong white. War Machine number 7, laban sa Boracay. Kay Boracay numero 11, sana po kayo, sir. Ang player or hinete at yung bangkang numero 11 ng Boracay for 16 horsepower category, hit number 18. Proceed na po sa ating starting area. Team ng Cebu numero 1, susunod po dyan, makakalaban ng Hydro 1 number 22. Okay, nandiyan na ba yung team ng Boracay numero 11? Paramdam naman po at kunting bilis lang mga kuya. Kaya na pa po natin binabanggit ang Boracay numero 11. Hindi naman kalayuan ang inyong kinaruroonan. Baka pwedeng pabilis-bilis naman po dyan. Next, team ng Cebu numero 1 ang susunod. Makakalaban ng Hydro 1 number 22 at ang hit number 21 natin. Ang tatlong bangkang magkakarera ang Roland Van number 20. Tachi, Warren Kainos at Comrade 102. Yan po yung makakasama natin sa uling bakbakan ng ating elimination rounds dito sa ating 16 HP or 16 horsepower category. Dito lang po yan sa third year ng Pioneer Bangkarera National, brought to you by Pioneer Epoxy, ang nakasanayan ng tatak ng matibay. Ayan, marami na po pumupunta sa ating mga activity booth dito sa ating 3rd Pioneer National Bangkarera. Marami na po ang nanalo, tsaka marami na po nagbigay or nag-drop ng kanilang mga raffle stubs. Kaya sa mga wala pa po, kumuha lang po kayo ng ating event passport. Nandun po yun sa magagandang models natin na umiikot. Kung hindi nyo man sila makita, nandiyan sila. Sa may stage. Left side.
magpa-picture. Pa-picture kami dyan. Oo. Hindi naman. Oo. Ibang nyo para pumunta dito. The more the merrier. Diba? Okay, partner, ito po yung War Machine number 7, laban ng team ng kalaban ng Boracay numero 11. Ang Boracay! Ang team ng Boracay, nasa kanan, nasa kaliwa, kung kayo nasa likuran, pero kung kayo nasa harapan ng ating camera, at nasa harapan yung ating camera mga bitino, nasa harapan, at baliktad po tayo, syempre, yung nasa kaliwa po yung War Machine, or nasa kanan yung War Machine, at nasa kanan yung Boracay, pagkaling po yan, nasa harap ng camera, but nasa likuran tayo, kaya yung nasa kanan ay yung Boracay number 11, at ang War Machine number 7, sila po yung asamang kanan for number 18 sa ating pong 16 horsepower category. Alright, magandang kahapupakan ito. At nasa second boy na po ang kanta pong naligtasan kita nga sa ating karera for beat number 18. White or War Machine number 7. Itong kalaban ng Boracay ang kulay blue at black. Ang War Machine, ito po nasa kanan, kung kayo nasa harapan. Yung kulay orange, mga kaibigan ng po yung War Machine ang Boracay. Number 11, yung kulay hindi, ba't yung Boracay mukhang pumapanglawan naman. Pero medyo dikit pa rin po ang laban ng hit number 18, patuloy pa rin ang hindi naman po yan. Live sa India ng City of Love Filipino at nagpapasalamat po namin sa namatay, partner! Namatay na mo muna at relax na rin po mga pangalawa. Parang namumusit na lang. Parang namumusit na lang yung nasa unahan. Yan. Pero partner ha, baka Nahulog. mahabol pa. Nahulog yung ginito eh. Yan, pag nahulog partner at nirescue na ma-rescuer natin, kahit maunahan niyo pa yung kanyang kalaban, automatically siya po yung talo. So yan po yung ano natin, rules natin dito sa ating karera for 16 HP at sa ating 7 horsepower category. Alright, yung mga pangalawa, ngayon po yung una na. Mga panangga, pakita lang tayo panangga. Yes, sa mga kabataan, dira sa una, palihog lang. Magpahigad ka mo kung wala ka mo sa uport nga. Iloy, kay para secure ka mo tanan. Ayan. Palihog lang sa mga kabataan ha, kay para hindi ka mo maano. Kaya araw kita sa karera sa mga adlaw. Magamong nga salamat. At sa iniwasan po natin, partner, yung mga biglang pag-wild ng mga pangkano na biglang sumugod din sa ating harapan na huwag masama nangyari. Dahil po yung mga bata, mas maganda na po yung kaderno tayo, hindi yung nangaderno tayo pag may nangyari na. At yan isa yung tinitignan natin sa bawat natin ginagawa sa buhay. Katulad ng partner pangkano ng EFT dito na ginaganap sa Biblia ng City of Love, Iloilo. At ngayon po mga kaibigan, love niya ng umarangkada dahil sila lamang po yung nag-iisa Boracay numero 11 na matayan ng kalaban. At ngayon, mga kaibigan, kapag rin po natin ang team ng Cebu 1, Hydro 1 number 22, Cebu numero 1, laban sa Hydro 1 numero 22. Yan po yung ilalarga natin po, team number 19. At prepare na rin po, bago yung team number 21, yung kanilang draw, yung uulitin po natin, ang tambakan ng Arellano, numero 37, laban sa Amber Express, numero 27, na parehong namatayan na nila sa ating number 4. Yung hit number 4 po natin, prepare po, yung Arellano, laban sa team ng Amber Express. Partner, since this is our third year for the Pioneer National Bank Carrera, I'm very happy to share to everybody na yung third year natin yung pinakamalaking Pioneer National Bank Carrera. When we started with 2016, 27 teams lang and 60 votes. Noong 2017, 40 teams and 96 votes. Pero this year, sa third year natin 58 teams with 155 votes. Kaya napaka
exciting itong third year natin sa ating Holiday National Bank Carrera kasi ang dami-dami natin at both na tumalo dito. Ang pupunang mga kaibigan ang war machine number 7 nakatayan po kanina ang team ng Boracay. Ang team ng Boracay Rider approaching na po sa ating ang finishing line. Okay! Team Boracay number 11 ang tatuwagi para sa hit number 18 po natin. Tuloy-tuloy po yung karera natin buong araw. We started this morning and hanggang mamaya pa po tayo. Kaya sa mga kararating lang, welcome po to our third Pioneer National Bank Carrera. Eliminations round pa lang po natin ngayong araw na ito. And marami po tayong kakarera. Sa na-mention ko na po, we have 58 teams with 155 votes. And with that, meron din po tayo para mga palaro and mga activities na pwede niyong puntahan para makauwi kayo ng mga gagandang prizes and malay nyo, kayo na yung isa sa mga lucky winners mamaya sa ating parapol. So go na kayo sa ating mga booth. Nasa tabi po yan ng ating malaking stage. Malapit dito sa starting line and finish line natin. Ayan, and then magpa-stamp po kayo. With 4 stamps, pwede na po kayo kumuha ng Dunkin' Donut. With 5 stamps, pwede na pong gawing raffle or pwede na po kayong mag-join sa ating raffle draw. Partner, ano man nangyayari dyan? Okay, pinatawagan na po natin yung nag-draw kanina, yung hindi, yung pareho pong yung gawulitin natin dahil yung namatayan Arellano, numero 37 ng Antique. Makakalaban po ang Amber Express ng, or number 27 ng Amber Express. Tinatawagan na po, hit number 4 kanina ng ating bracket A na hindi po nakatapos na maligid dahil pareho pong namatayan ng kanyang pong mga engine or makina. At kaya mga kaibigan, tinatawagan na po natin ang tatlong magbabagbangan sa ating hit number 21. Yung panguling hit ng ating bracket C, ang Roland Van number 20. Makakalaro ang Catch 42 at ready na ang Comrade 102. Maganda pa rin ang pagkaan. Malaki na ang pagkaan pero tapatan ang nangyayari mga pula. Mga kaibigan pula laban sa puti. Tikit na tikit ang kanyang pong pagkaan. In this race once again, naging sa ating mga taga Cebu. Cebu numero 1, Hydro numero 1, 92 na pagka. Ang nagkakarera for hit number 19 dito po sa ating Pioneer DFP, Pioneer National Bank Carrera dito sa City ng Love, Iloilo. Maraming salamat sa mga PCG po natin, sa mga poster po natin. Thank you so much. At syempre sa mga hindi nagpapabaya ng ating pong patuloy na seguridad, maraming salamat sa suporta at sa inyong pong presensya sa ating mga PNP, sa ating mga gwapong men and women uniform. Maraming thank you po. At sa lahat po ng mga crews nating partner na hindi tayo pinapabayaan sa pagkain at sa mga tubig na dapat natin inumin dahil sa napakainit kong panahon. Tama, partner, and paalala lang din po sa lahat, if may kailangan po kayo ng medical assistance, meron po tayo na Iloilo Emergency Responders. Yung finish line po natin sa ang team ng Cebu, numero 1. Abay, iniwan na itong team ng Hydro. Ang team ng Hydro, mukhang dagdag diferensya. Team ng Hydro, mga kaibigan, Team Hydro 1, number 22, Bangkang Pangkarera for 16 horsepower. Iniwan ng driver, Team Jefe, ng Team Cebu, numero 1, ang Bangkang Pangkarera for 16 horsepower category. Tuloy-tuloy ang paglalakbay ng Cebu partner. Iniwan na ang Hydro 1 number 22. Oo nga, dire-diretso na yun sa ating finish line.
At bigyan na po no, yung Ronald Van number 20, catching 42, top rate 102. Bigyan na po kayo. Maraming salamat sa mga postcard po natin nag-assist dito sa ating po bang karera. Maraming salamat. Oh! Panalo na! May nanalo na! Team ng Cebu, numero 1. Yan, once again, magandang umaga sa lahat po naman nandito at ang ating oras, mga kaibigan, abay po di na lang 24 minutos, mananangalian na po tayo. Sa mga hindi pa po nakagahan, tama po yun, huwag na kayo magagahan dahil kumain na po kayo ng minupa ng halilan. Patanghali na eh. Oo nga, partner. Ikaw, partner. Gusto mo naman kumain? Mamaya pa, mamaya. Okay. Pero masaya ka naman, partner, ngayon. Ha? Masaya kayo. Masaya. Ikaw ba, masaya? Okay. Kasi kami mga Ilongga, mga gusto kami. Ano malalam din. Sabi nga nila. Bakit, partner? May experience ba yan? Good morning. Yes. Dapat may energy tayo palagi. Dapat kumain tayo ng madami. Yung mga bata, hoy, palangga, yung dalawang nalilip mo dyan sa harapan, baka pwede, wag tayo dyan. Oo. Ah. Sa mga kabataan, dirang na nag-swimming sa tubang, palihog lang. Okay, sa mga nanay, sa mga tatay, yung mga anak po natin medyo nagpapakulit sa harapan, hindi naman nagpapakulit. Pero parang kung sasabihin ko, pag bata nagpapakulit, nakakatuwa, no? Pero pag matandang lasing nagpapakulit, nakakabisit. Kaya nga, partner, paalala natin, hindi po pwede ang alcoholic drinks dito. Bawal po uminom dito. Yung pwede lang po, juice, tubig, soft drink. Bawal din po yung sigarilyo dito, ha? Ayan na, partner. Inulit pag nakayan yun dapat maraming salamat. Salamat tayo, partner. Alam ko ikaw nagugutom na rin yata dyan. Kaya maraming salamat sa nagtitipir po ng ating pagkain. Ako, partner, okay pa ako. Okay pa. Marami pa akong saved na, no? Share ko sa iyo mamaya. Pero of course, the third Pioneer National Bancarrera is made possible with the help of our following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bancareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elasto Seal, and Pioneer Pro. Once again, to all our sponsors, thank you very much. Medyo may umaagar yan. Sa mga makina. Okay, wala na. Yan, 3 pesos lang po yun, no? 3 pesos lang yan. At pag sakat po ng atayan, wala na po tayong chance kundi patakboy na dahil kung ganyan tayo, yung tatlong bebe, mga kaibigan natin sa bebe ay isa. At titignan natin, ititrace po natin yan kung sino or anong pangkayan. Roland, number 20, Kachi, number 42. Yung Kachi po, yun yung po ng namakayan dito sa ating starting. Ang last hit natin, yung babalikan po natin para sa bracket A, ang Arellano, numero 37 from Antique, at makakalaban ng Amber Express, numero 27. Yung nag-draw kanina ito, yung namatayan yata ito kanina, yung namatayan ng dalawang makina, Arellano, numero 37 ng Antique, at ang Amber Express, numero 27, hit number 4 ng ating bracket A. Proceed na po for our 16 horsepower category. Kayo na po yung huling maglalaro sa ating elimination round. Ayan, kaka-announce na po ni partner Owen yung susunod
nakakarera. So please listen up para tuloy-tuloy na po tayo. Okay, sa mga team owner, team managers, pag narinig nyo po, huwag na tayong paulit-ulit mga sir ha. Diretso na po sa mabilis starting lang, line. para Yes. mas mabilis yung ating pag-arangkada. Dahil 2 araw lang tayo partner, mahirap tapusin to ha. Dami kasi passport. Ito ay maliit na papel. At bisitahin ang iba't ibang booth areas para makakuha kayo ng raffle stub. Lahat po ito libre. Just enjoy the games and get a chance to win prizes. Amazing prizes. And remember, kailangan niyo po i-present ang passport ninyo para maklaim ang inyong premyo. And also please, a big reminder to everybody, para po sa lahat ito, from our participating teams to the team owners, to the coaches, to our spectators, sa mga audience natin, sa mga Ilonggo dira. Iloilo is 100% no smoking city. Bawal po talaga yung paninigarilya dito. So kung gusto niyo pa pong tumano or magtanong saan pa pwede, I'm sorry, pero hindi po talaga pwede yung sigarilyo dito. Maraming salamat po. Alright, once again, magandang umaga, magandang patanghali na sa lahat po naman nandito. Ang igot pong napapanood, mga kaibigan, ang ating hit number 21 for 16 horsepower category Bracket C. Ang natitira na lamang po, ang team ng Kachi, kanina naman kaya sa ating starting point. At ang Roland ba number 20 ay wala na rin. Ang Conrad 102 ang nananatili sa ating pong karera for hit number 21, 16 horsepower category. Dito naman po yan sa Villa Beach, Iloilo, the city of the living, the city of love. Prepare na rin po yung ating po mga hinete at mga team owners, mga bangkang pangkarera for 7 HP or 7 horsepower category. Prepare na po kayo dahil pagkatapos po ng ating 16 horsepower category elimination round, kayo na po yung sasabak sa ating pong mga labanan. Kaya muli na nagpapasalamat sa lahat po ng mga kaibigan po natin nandito para mapanood yung ating pong concacious po na Pioneer Bacarera National Year 3 dito sa Villa Iloilo. Kaya maraming salamat sa mga mapagmahal dahil City of Love tayo naglalaro sa mga mapagmahal po dyan. Magandang umaga! Ayan, excited. Na-energize si partner kasi nandyan yung mga ganda sa harapan niya. Ayan, diba? Ganun talaga yung buhay. Okay, partner. Hayaan mo, partner, marami pa yan. Nasa paligid mo lang. Yung isa nasa likod mo. Yan. And